Lang guys wait lang po shoutout po sa lahat dyan. May hinihintay po tayong guest. Sakaling aakyat po siya. Pwede po kayong umakyat guys pwede po kayong umakyat. Maki-join sa akin. Ay, May Trias, mega shoutout po. May Trias, shoutout po ma'am. Ayan, Tres. Abon Tres, salamat Abon Tres. May Trias, may jacket na po kayo? Ay, hindi ko pa subscribe to. Subscribe na kita ma'am May Trias Ayan, 184 po ako sa'yo. Ito na ako sa how I prefer. Ayan, ito lang, digitan na kita para wala po akong utang. Ayan, dikit na po ako sa May Trias sige. Bakit daw siya pong Tres? Wait. Okay. Sige, no problem. May ugong. Baka yung electric fan. Ayan. Wala na. Apong Tres, yan. Pasok na kayo guys. Wow, may mga jacket. May mga jacket na po yan. Para naman po, yan. Apong Tres. Shoutout. May ugong yung ano mo? Yung mic mo. Ngayon, wala na. May echo pa. May ako, saglit na lang. Tanggalin natin yan. May ugong, parang gano'n. Ito. Yan. Yan, wala na ba? Meron pa. Patayin ko yung electric fan ko. Tignan natin. Ayan. Parang meron pa. Meron pa rin? Yung parang grounded. Alam mo yung grounded na mahina? May grounded. Okay lang. Gilos Vlog, may kalang shoutout dyan. May Trias. May kalang shoutout. Shoutout mo muna. May echo. Meron pa rin. Echo lang. Meron pa rin. Echo? Ako ba yun? Check ko. Naka-check na. Wala na. Yan. Salamat. Okay na. Ayan, Tres. Salamat Ano balita? Okay. Balita. Wala lang. Sumakit lang ako. Mamaya, malay mo, maamakyat siya kung ano. Apong Redel. Hindi, wala. Nasa ano siya. Handaan. Ano? Sa kabila. Nasa handaan siya. Handaan. May pinuntahan siyang handa. Okay. Dun sa ibang ano. Wala kang trabaho niyan. Gilos, shoutout sa'yo. Gilos, April Rose. Ayan, shoutout po. Yan, Gila sa April. Si Gilos. Pa itong bahay, hindi ko nanalo dun sa ano mo, sa pag-games ni Abong. Ang nanalo sa si Uy Mahal. Tsaka si Miles, nabigay ko na nga yung banana nila. Irish Rock ang shoutout. Ayan. Yan. Salamat sa inyong lahat. Tingnan nga natin. Ayan. Ano ba ito kantahan, Apo? Tres Morales. Pwede kang kumanta. Babae ni Tres Morales. Akong Tres, ganda naman ng number mo. Bakit? 666. Ito, kailangan mo ng palitan yan. Oo nga eh. Sige, try ko nga kumanta, Apo Edward. Sige. Mag-mute na ako at tanggalin natin tong
Mute na ako Pantres ha. May sounds ba? Meron. May sound? Ayan. Cover speech. Iiting ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. Ang damdamin ko'y para lang sa'yo, kahit kailan man di magbabago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Shout out, I love you. Apo Eran, sabi niya. Di ko nais na mawalay ka kahit sandali sa aking piling. Kahit buksan pa ang dibdib ko, matatagpuan larawan mo. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ngang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Shout out yan sa mga kumakain dyan. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ngang iba. Sa aking puso'y tunay ka nag-iisa. Sa aking puso'y tunay ka nag-iisa. Yan, Apong Edward. Mega live shoutout Renal Santos Apo. Mega live shoutout. Parang Take care. mahina yung boses mo Pantres. Mahina. Nasa labas ako na kaya nag-mute. Mahina yung boses ko? Wow. Ako ba o si Renal Santos? Okay lang naman. Ikaw? Naririnig ko siya. Okay lang ba? O baka sa akin. Baka ikaw, baka yung sa ano mo lang sa sounds mo ba? Sa YouTube. Stream yan. Ay, Oo. oo. Ito nga. Naka siya number 2. Kaya pala Kaya mahina pala. yung naririnig. Nangingay dito Oo. kaya Sorry. nasa restaurant kami. Isang kanta pa. Pwede ba isang kanta pa? Wow. Shoutout sa Yes, lahat, pwede. Jane Luca, shoutout po. Ayan. Okay, isa pa daw. Chilo, mega shoutout. Ano ba yung kinakanta ko? Kalimutan ko na. Low. Wala pa po, Edward. Nag-mute na nga kami para kumanta kayo, di ba? Wala pa. Jane Na Lucas, ano may pa. nag-request ng bawang kupas. Ayan.
Ano ba pwede kantahin? Mr. Pink, pag alam shoutout Mr. Pink. Ba't nakamute kayo? Nakamute kayo lahat? Ba't nakamute kayo po, Edward? O, kakanta ka, di ba? Ay, may bisita tayo. May bisita Oo, pala may tayo dito, guys. Ito. Isa din tong, yan, si Music Shoutout Love sa'yo, brother. artist, singer, Yeah. songwriter. Magalang shoutout. Apong Pink. Ayun, Shoutout, Apong nag-love Pink. shoutout po sa inyo. Yan. Salamat. Ay, mute lang ako. Hello po. Hello. Yan. Hello. Hello. Music Love. Ayan na. Kilala ko pala kayo. Ayun, Music Love. Si Renel Santos at saka yung TM. Tres Morales. Tres Morales. Yan. Yes. O ano nga pong Pink? Ay ano nga pong pakantanin natin to para pa-shoutout muna natin, no? Para ano, no? Oo, Yan, bakit shoutout tayo sa na lahat natin ng yan? mga. Yan, sige, try ko na. Kasi may akitan din kasi ako yan. Oh, shoutout ka Yun. muna, Yan, shoutout mo. Ay, brother. hindi ko nakikita yung name niya. Music Love? Si Music Love artist. Okay. Yan. Akala ko makanta ka na hapon, Tres. Hindi pa? Mamaya na. Hindi pa. Hello. Oh, may Hello po. Yan, sige po, try ko muna kumanta po. Lang ako ngayon. Para po sa inyo. You give me hope, the strength that will take you far. No one else can make me feel this way. Only you can bring out the best I can do. And I believe you turn the time, make me feel this real good inside. You push me out, but now I'm about to give up. You're my side, but no one seems to listen. And if you go, you know that this can help but show. You break this heart with tears of fire. Suddenly the madness starts. You just smile, your facial lips that I miss. Those sweet little lies that stares at me and make me say I need you to walk the way. Cause it's you who feel the emptiness in me. You're chasing everything you see. When I know I got you with me. I love you only in my mind, but I know that there will come a time, spinning our head inside. Your love is somatic is what they say, falling in love just like a flame. Memories lie, still don't know what to say. What to say? Don't know what to do whenever you want me. Don't know what to say. Miles you're floating in things. When you pass by, I can fly. Every minute, every second of the day, I dream of you in the most special way. You beside me all the time. All the time. All the time, all the time.
can never cry, and I wonder why you had to leave me. Why did it have to end so soon? When you said that you will never leave me. Tell me, where did I go wrong? What did I do to make you change your mind completely? When I thought this love will never end, but if this love not ours to have, I let it go with your goodbye. Tell me, where did I go wrong? What did I do to make you change your mind completely? When I thought this love will never end, but if this love was ours to have, I let it go. Tell me, where did I go wrong? What did I do to make you change your mind completely? When I thought this love will never end, but if this love was ours to have, I let it go with your goodbye. Alright. Galing, galing, galing. Matagal ka nang kilala si Edward yan. At si Edward. Ay, sarado si Apong Edward. Ba't sarado ng kami? Mga nakamute kayo. Ba't kayo nakamute? Ayan. Talaga? Kailan mo ba ako nakita, sir, music? Kay Analu. Ay, kay Anilu. Tita Anilu. Yeah. Si Doon pa sa main channel ko dati. Matagal na kitang kilala. Ikaw ba si JM ba? JM ba? Yes, ako. JM. Ikaw pala yun. Okay. May pala ako, mapapakilala ko pala yung dalawa. Ito ito para mas malaki tayo. Ayan. Ayan. Si Renel Santos at saka si Teres Morales. Ayan. Si Teres Morales, ito yung nakaputi. Ayan. Si Apo Renel Santos. Ayan. Sorry, Tapos, ako nasa labas. Mami the Vlogger, shout out. Ayan, singer. Vlogger, Si Mami wannabe. Vlogger. Angelos. Diyan pa. Salamat guys. Strong Mami. Ayan. Binaba ko yung bahay niya guys ha. Kayo na po ang bahalang magmahal sa kanya guys. Salamat brother JM. Ayan na naman si Kan. Huwag kang dyan vlogger wannabe Oh. Yan, thank you sa'yo bro. Ako'y meron kasi ako, meron din kasi ako inaakitan ha. Ba't bawi ako sa inyo next time pag No naabot problem. ko live. Ayan, thank you sa inyo. Hanggang mamaya pa naman. Music. Yeah, balik ako mamaya pagkakon pa ako ha. Sige. Yeah, thank you. Salamat brother. Salamat. Yes. Okay. Salamat boss JM, Music Love Artist. Salamat. Kuya Vlogs, magalap siya si Kuya Vlogs. Siyempre, wala na tayong ibang singer kundi si Apong Teres. Dapat ikaw, Apong Edward. Hindi ko kayo masyadong May kasyara tayo po yan. nakalimutan ko yung earpod ko. Siyempre. Kailangan dito kasi sa atin ngayon kasi may actually kwento ko lang sa inyo kasi may nag-request kasi na na mag-live daw ako ng kantahan daw. Tapos Kaya
Signan natin kung aakyat siya, Sino, tignan sino, natin. sino ba Tignan yan? natin ngayon kung aakyat siya. Sige nga, Abangan try niyo ko kung pa sino ta yung isa, aakyat try ko pa mamaya. ta isa, Edward. Okay. Hapon Tres, Ito pa. tirahin mo na yung isa mo. Sige. Ayan, nakababa yung hagdan guys. Oh. Hey, have you ever tried really reaching out for the other side? I'm maybe climbing on rainbows, but baby, years go. Dreams or those who sleep. Night is for us to eat. And if you wonder what this song is leading to, I want to make it with you. The real thing that we could make it good. Oh, you don't know me well. Every little thing only time will tell. But you believe the things that I do, and will see it through. That can be short or long. That can be right or wrong. And if I choose to wanna lie, to help me through, I'd like to make it with you. A real thing that we could make it good. Nalaglag. Ayun, the vlogger, wannabe namin daw siya kasi. Baby, you know that real stuff for those who sleep. Life is for us to live. And if I choose to wanna lie, to help me through, I'd like to make it with you. A real thing that we could make it good. A real thing that we could make it good. Yan. Yan. Yan po si ating Tres. Madalang lang tong umakyat tong si Tres na to eh. Madalang kasi busy. Umakyat din siya. Oo, siyempre hindi talaga umakyat tong Tres na to. Buti na lang umakyat siya tsaka si Abronel. Siyempre gusto niyang kumanta, ay siyempre open mic tayo eh, kahit sino puwedeng kumanta, 'di ba? Koyang Vlad, mega shoutout po Koyang Vlad, salamat Apong Tres at sinamahan mo ko ngayon at saka nga pong si Apong Ronel, umakyat pa siya. Mami the Vlogger, alam mo naman kung hindi ka busy, walang problema 'yan. Sige, baba akong premier ko naksi, maikli lang. O sige, 4 minutes sa araw na, okey. Sige. Tamsak na ako diyan pero tamsakan natin, sige. Kung hindi ka busy mami alam mo na. Dali lang. Okay. Tamsak na ako, number 25. Oh. Wala kang trabaho ngayon Hapon Tres, no? Sunday pa lang ngayon, di ba? Kaya pala, kahit mga ano ka lang yan, mga 100 song, pwede ka dito. Di ba? 100 song talaga. Oo, pusin natin.
habang hinihintay ko yung bisita ko, eh, may yung bisita natin, may May bisita kasi bisita ako ba? sabi niya kakanta daw siya, eh. Oo, mamaya, Baka hindi pa nandiyan lang yung kung anong oras siya bisita mo. aakyat. Wala pa yan. Ano pa yun, taga-US yun, ewan ko anong mangyayari dun sa US na yun. Ay, malayo siyempre yung biyahe nun, tika US yun eh. Wala yung biyahe nun, tika US, kaya matagal yung matatagalan. Oo. Okay, sige, try nga natin 'tong kantahin 'tong, Sige, kanta na. April Boy Reyna. Sana hindi ano 'to mataas. Dali, lagyan natin ng stereo para gumanda naman yung boses natin. Tignan mo nga pong Tres, ikaw magaling ka sa ano, audio. Dali, i-check ko muna. Ayan. Hello, sound check, mic test, yan. Okay ba, Tres? Sound check. Okay naman, okay. Tres, okay siya. Patalastas muna. Yan, try ko po. Tignan mo yung music ha, Tres ha. Kung okay na okay ba? Okay. Okay. Para po sa lahat guys. First time na kinanta ko to. Try ko lang. Na ba ang mga pangako mo? Ang sabi mo ako ang danging... Parang mataas to Baba natin. Naaalala mo pa ba, mahal ko? Aking nadarama, kalungkutan sa buhay ko. Parang, sandali lang. Parang malakas yung echo ko. Tama ba, Apong Tres? Tignan mo nga yung ano ko, Apong Tres. Timpla ko. Malakas? Okay naman, okay. Okay siya. Okay naman siya. Kaya mo yung ginusto mo yung naksi. Oo nga madagdagan ngayong gabi. Sige. Iba na lang. Para hindi tayo mahirapan. Ito na lang. Sama-sama tayo sa lakas. Hirap talaga maging singer talaga, Apong Tres. Ayun yung talagang pinakamahirap maging singer. Ito na lang. Ito para kay Apong J. Shoutout sa Apong J. Para sa mga nag-iibigan dyan, favorite ni Apo Renel. Ayan. Okay, para po sa lahat. Kay sarap ng may minamahal, ang daigdig, kulay at buhay. At kahit na may pagkukulang pa, isang halik mo lang limot ko na. Kay sarap ng may minamahal, asahan mo pag-ibig ko'y tunay. At nais ko'y laging kapiling ka. Alam mo bang tanging ligaya ka? Alright, Sea Adventure. Sa tuwin ay naalala ka, sa pangarap laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Wala nang iibigin pang iba. Kay sarap ng may minamahal, asahan mo pag-ibig ko'y tunay.
Nais ko'y laging kapiling ka. Alam mo bang tanging ligaya ka? Alright. Sa tuwin ay naalala ka. Sa pangarap, laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Wala nang iibigin pang iba. Sa tuwin ay naalala ka. Sa pangarap, laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Wala nang iibigin pang iba. Ayan. Okay na yun dahil tama na yun dahil tut-tut na lang Yan, yun. no? Okay, Apong Galing, Tres. galing. Salamat po sa lahat ng mga ano dyan sa mga Wala ka? ano mo yun, palitan mo yung kanta ko, Apong Tres. Sige. Ako nga. Try ko nga. Brian Vlog, shoutout tayo Brian Vlog. Okay, mute na ako. Wait na. May music? It's been a long, long while. I know I've caused you pain. Living without you is not quite the same, and we start over again. I've been around too long, running from end to end. Took you for granted, I've been such a fool. Let me start over again. All through my life I'll sing song. No matter how far I roam, always there's something missing inside, yearning to come back home. You are the one I return to. Love only leads the way. If this is chance to start over again, darling, I'm coming home to stay. Haba naman ang ano na ito. Instrumental. Magandang shoutout ko yung friends.
and we start over again. I play around so long, running from end to end. Took you for granted, I've been such a fool, and we start over again. All through the life of season, no matter how far I go, always there's something missing inside, yearning to come back home. You are the one I turn to, love only leads the way. If this is just to start over again, darling, I coming home to stay. Yan, tapos na. Ayan. Bisita tayo hapong tres. Shoutout ako Hindi na yung tayo Lacsina na. natin. Ay, Yung TV Apong. official yan. Yes. Apong Tres, Ikaw yung- mega love shoutout. Apong Mega Edward, shoutout. Koyang Bloods, Ayan. Pogi. Yes. Hello, hello, Vlad. Pogi na naman Kapogi. Koyang Bloods. Tres Morales, mega love shoutout. Yan, shoutout kay Jay, Apong TV Tres official, Morales, mega love the shoutout. vlogger wannabe, shoutout. Yeah, si The Vlogger Ayan. wannabe. Kaya lang wala siya pong Renel na Kasanting laglag. na naman yung balema Apong Koyang Bloods. Pasunda kayo kay May Butang birthday Maliit. na pintan si hapong Tri Renel. May birthday daw. Kaya yun. May birthday yan ba? Si Apong the vlogger wannabe, Ay, long time no. ano, Kapogi. Sa Apa. January, dyan tayo. Chappy ka apong Vlad. Dyan tayo Hindi sa alam bahay daw rin ni siya po. Koyang Jay, Tsaka ni Apong Lot. Wow, Ano wow, po? sige. Wow. Pasyalan natin January, yung mga tropa January. natin dyan. Sila, Wow. sina Sige po. Shane. Yapon J. Hindi ko pa napupuntahan eh. Si Yapon J. Naku, yun lang. Choppy na naman ako. Ali, okay. Ali, Ako, okay na, medyo okay na. nandin. Okay na pong yun. Natin yan. Oo. Jolly G. Ano, Loy Tres Jimenez, Apong Idol. Loy. Kasi magkakalapit lang kami doon sa, sa Pampanga, saka Sa- Tarlac, magkakalapit kami. Kaya, Oh. pag umuwi ako, papasyalan Abigail. namin. Ito, si Ma'am Abigail. Magaling Diba? kumanta to. Ma'am Kapogi. Abigail, kilala mo tapong Vlad. Ayan. Salamat. Apon J, salamat ha. Apon J. Oh, Si pakantayin natin Abigail. si ano. Abigail, Oh. Omansky. Shoutout sa'yo, Omansky, shoutout. Sige. Ote pa nanano pa yapong the vlogger Abigail, wannabe, halika, kaya akit ka. pamumukit. Atin niya ka ng premiere eh. May premiere daw. Dali lang baba natin. Mami, pasuyin Bagsak mo may ako. apong Ay, the may vlogger. premiere daw siya. Mabayan may apong talan. Contres, dyan ka lang. Kumakundano. Hindi muna pa. Kakain na Ano, muna mega sana ako. Kaya lang pala, pag kumain pala ako, Ubus, kay Edward, di naman. Mahirapan. Oo. Kaya, kakanta na lang muna bago kakain. Oh, sige. Kanta ka muna Yes, po, Vlad. Bigilayo ba? Halika, Bigilayo ba? Kanta tayo. Para sa to, Idol Tres Morales. Pang ano mo lang muna, pang harana lang muna ang kakantay natin. Galing ako sa trabaho. Today, while the blossoms still cling to the vine, I'll taste your strawberries, I'll drink your sweet wine. A million tomorrow will pass away. Right for
forget all the joy that is mine today. The and I'll be your rover. You know who I am by the songs that I sing. I'll feast at your table. I'll sleep in your clover. Who cares what tomorrow bring? Today, what to define is your strawberries. I drink your wine. A million tomorrow shall all pass away. Ere I forget. May stroke na naman natin kayang internet. Naglalag si ano, si Kuya Vlad. Parang nag-loading siya, ay ano siya, no? I can be contented with yesterday's day. I can't live on Ramsetter to smile and I cry today. Comes your stories, I drink your sweet wine. A million tomorrow. May problema. Apuloy, kumusta Apuloy? Ikaw pala yan. Today, while the blossoms still cling to the vine, I'll taste your strawberries, I'll drink your sweet wine. A million tomorrow shall all pass away, or I'll forget all the joy that is mine today. Kalago na po mo boses so ba't maglagya? Ayun, Oo, parang maglagyan eh. mahina yung net niya habang Ah, hindi kapag kumakanta siya mahina, pero kapag ano, Ah, ayan upload. ganito, okay siya, di ba? wow. Pag kumakanta, ano, nawawala yung ano. Isa pa, Putang magkanta isa kami, pa. magchapi-chapi na eh. Titignan ko kung kaya pa ha. Pag hindi, lalabas ako dun. Dadalawahin ko na yung aking antena. Antena lang kasi yung ginagamit ko eh. Eto na lang. Pag hindi pa maisto, Lady, are you crying? Do the tears belong to me? Yan.
Yaman Did you na pong vlogs. think our time together was all gone? Lately, you've been drunk. I'm as close as I can be, and I swear to you, our time has just begun. Close your eyes and rest your weary mind. I promise I will stay right here beside you. Our lives were joined, became entwined. I wish that you could know how much I love lady. Are you happy? Do you feel the way I do? Are the meanings that you've never seen before? Lady, my sweet lady, I just can't believe it's true. And I'm like I've never even loved before. Close your eyes and rest your weary mind. I promise I will stay right here beside you. Today I like kapag ilagay mo yung K1 na bib mo na. I wish that you could know how much I love you. Are you crying? Do the tears belong to me? Did you think our time together was all gone? And be, and I swear to you, our time has just. Ayun, Kapogi. Nako, pasensya na. Na ano nangyayari Oo, sa Kapong akin. Vlad, naglalag ka nga. Ah, Naglalag ka po. okay. Oo nga, teka lang, ayusin ko muna sa labas yung aking antena. Sige lang, sige lang. Tuloy lang kayo dyan. Po, sige. Salamat. Kapong Vlad, may balat ka, Kapong Vlad. Akit kayo po ulit. Ayan. Hindi ko Ah, ibababa dito lang. sige, sige, sige. I-adjust ko lang yung Sige. antena ko sa labas. Okay, okay, okay. Pasugod muna Kanya po. Tapos manitang na pala na kinanta yun. ng Kuya Sorry. Vlad sana na
Something niya, Borike rin, love song niya. Oo. Ayan, May mag-choppy-choppy gusto yan ko eh din minsan. love song. Pero okay naman eh. Naman kalupay taminuna eh. Taminuna may talagang ay. Pero itong tatalwi ay siyam. Yung pangalawa. Mm. Mm. Okay. Apong Jay. Ayan, shoutout Ay. ka muna, Apong Jay. At mag-out Ayan, ka. shoutout Kuyang Vlad sa Apong Tres Morales, shoutout. Ayan, Apong The Vlogger Wannabe, Ma'am Bill, shoutout po. Yes. Apong Loy, shoutout. Zilos Vlog, shoutout po. Ayan. Maanbil. Salamat, Maanbil, ah. Shoutout po sa 9 million na viewers. Sino kaya si na Maanbil? Apong MLS Kapogi. po kaya kayungan baka. Bill. Ano kaya yan? Ayan, Ma'am Bill, Ay, shoutout. oo, nakita ko na to. Kilala ko to. Dun sa Mm. ibang LS kay ano sa nakita. Kalimutan ko na. Sige, Apong Jay, tirahan mo na. Ay, tara ko na. Sige. Alright, pagpasensya nyo na po, walang practice. Alright, para po sa inyong lahat. Hello, mic sound check. Nakuha tang mic. Naramdaman mo ka? Kasi kung sound, Yes. Yes, may. Walang sounds. wala akong Mrs. sound. J. Nag-shoutout akong Mrs. J. Salamat. May nagre-request kanina, kaldungan daw Ayan, kung yan. kaya nyo mag-dress. Okay. Wala pa. O, yan. Naramdaman mo na ako. Wala pa. Wala akong, kapam. Salamat daw sa mga nag-support sa laban, sabi ni Mami the Vlogger. Wala pa, Hello. J. Mo Wala pa. daramdaman. Ali, boses. Ali, Daramdaman. daramdaman daw. Okay. Ah, oo. Kaso wala pang Okay. music. Ali, sige. Kaya pa binusngi. Alright, ayan. Yan. Good. Okay na. My dear, for perfect Christmas is to spend it with you in a party or dinner for two, anywhere I will do, celebrating the Yuletide season, always light up our lives. Simple pleasure made special too when they share with you. Looking through some old photographs, faces and friends will always remember. Watching dishes rushing it back in the cool breeze of December, sparkling light all over town. Children's carol in the air, by the Christmas trees, a shower of stars on your hair. I can think of a better Christmas than my wish coming true. And my wish is that you let me spend my whole life with you. Looking through some old photographs, faces and friends will always remember. Watching busy shoppers rushing to down in the cool breeze of December, sparkling lights all over town. Children's carol in the air, by the Christmas
think of a better Christmas than my wish coming true. And my wish is that you let me spend my whole life with you. My dear perfect Christmas, spending it with you. Ayan, maraming salamat. Yan. Yaman, eh. Alright, Pasko na talaga, Apon Paskong Jay. Pasko Para lumabig yung ano. Yes. Yes. Galing. Salamat sa Pasko mong pinarinig sa amin. Ano, okay na lang si Apong Vlad. May bisita tayo. Ito, magaling tong kumanta, guys. Abigail yan. Apong Tres, Ma'am Abigail. Mag-open pong ka para makita po May kayo, galang siya makilala po. rata, Kung para Abigail, makita po Abigail. kayo, makilala po. May Hindi galang ako siya magaling. Abigail. Yan. Nag- May kalab shoutout, Apong Yan. Abigail. Kalab shoutout, Apong Yan, si Abigail. Abigail. Hello po kayong vlogs. Yan, At si kay Abigail. Jay. At kay host pala. Kasi nahulog. Kasi Ayan. nahulog. Si Kasi Kuya Apong Vlad. Kasi Nahulog. Apong Vlad. Si Kuya Vlad. Naglugod. Ah, Akit sa mamaya. guli. Si Akit Kuya mamaya. Vlad, pag nandito ako, nahuhulog siya. Sige, sige. Checkmate ang kay na Ayan, checkmate ang kay na ayan, itang echo cancellation ng Apong Abigail. Oo. Saan ko makikita yon? Ketang Sa- setting. Tatlong Ketang pindot? mic ng kay. Setting, Ketang alutuldok. cancellation. Nakalagay Alutuldok cancellation. tapos kay. Akit mo na yung ka rin. Ketang audio setting. Ay, Diyos. Makabus nga yata. Wala, naka-ano siya, naka-hide siya. Hindi siya ma-click. Okay. Ay, makamute na yun. Ganyan talaga siya. Nila ko na kay. Yung kaya katamong Ma'am echo. Abigail, pakilala ko pala si JTB Official. Ayan, yung sa taas. Tapos yung kasama ko, Apo Tres, pakita ka para makita ka lang. Tres Morales. Kaya lang ayan. hindi yung makikita, Apo Edward. Kasi Ayan. may ano dito eh. Ayan. Oo, Okay. diba? Ayan si Apong Tres, nakita mo na sila. Ayan, Ma'am Abigail, huwag niyo po kakalimutan, okay? Sige, pakantayin na natin si Ma'am Abigail para marinig yung boses niya. Okay? Please welcome, Ma'am Abigail. Mamaya daw siya yata. Nakamute siya. Nakamute po kayo, Ma'am Abigail. Mamaya ka ba, Ma'am Abigail? Mamaya pa? Ay, kakanta. Ayun na. Okay na, Karihan. Okay na. Huwag na isolo. Huwag na isolo, host. Natitense ako. Charot. Yan, na ganyan lang. Ayan, para sa lahat, 9 million dyan sa baba. Mega love shout out sa lahat. I came to you and never asked too much, wondering what you would say, hoping you'd understand it's not a role I usually play. Don't speak too much of what's been going on. The past is over and gone. Give me your troubled mind, you know it's true. I can do so much for you. I want you, having you near me, holding you near me. I want you and never go away. It's alright, having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels alright, feels alright. You're brave to say that you get lost in love,
but you opened your heart to me. Underneath all you feel, you know how deep our love could be. Tonight we'll touch until it's time to go. Then I'm leaving it up to you. Even a fool would know that I'm not through. I can do so much for you. I want you, having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels alright, feels alright. Jealous Vlog, mega love shout out. Loy Jimenez, mega love shout out. Having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels alright, feels alright. Thank you. Ayan na. Mute muna ako kay mag-e-ek. Ang galing. Ah, di ba? O, anong masasabi nyo? Apong Tres at saka Apong Ang Jay. galing, galing. Galing niyo, syempre. Siyempre. Galing ni Apong Abigail. Abigail pala, Abigail. Paano ba yung spell? Abigail, Abigail. Abigil. Kasi walang A. Abigil. Oo. Gilos Vlog, shout out. Ma'am Isabel. Yes. Road to Isabel, 500, yan, patulong po. Ayan. Sige po, tutulungan namin kayo. Ayan, sige. Oo. Pupuntahan ko yan. Sige, lapag lang kayo Isabel. ng bahay dyan guys ha. Si Gilos kasi ano ba, maliit pa yung bahay niya Maliit kaya pa nasa yung bahay 100 niya. plus pa lang. Itong bahay niya, guest singer natin na si Ma'am Abigail. Baba ko. Gusto niyo pong tikitan na, please, pakisuyo na lang, okay? Mag-iwan kayo ng bakas, babalikan kami yan. Hindi, hindi siya budol. Ayan. Kapag binudol yan, papaluin natin sa puwet si Ma'am Abigail. Ay! Sorry, ayan. Okay, walang iba. Ano na tayo? May Apong Tres naman tayo. Alternate na lang. Ayan, Apong Ayan. Gilos Vlog. Ayan, dumikit na ako sa'yo. Yung main Nakikita ko na rin si Ayan, Gia. salamat Apong Jay ha. Malit pa lang yung bahay niya kasi sana matulungan natin kahit pa paano. 106. Thank 106. Ayan. Mrs. J, salamat Apong Jay ha, Mrs. J. Burida kayo pa nakita talaga. Gusto ko kayong makita sa Kapampangan. Kaso, kanini logot eh. Okay. Okay, Apong Tres. Si Apong Tres naman. Sige, sige. See the rain as it's fall along in the bay, and the music that in my heart is a sad refrain. And the traffic of sound inside. It is glitters on neon lights. Still the music that in my heart is the same refrain. Memories are follow everywhere I go, down the highs and byways of my day. You
music of your laughter fills every dream like a love song from long ago. Never-ending streams of faces come and go. Million different people all around. No use searching for, I'll never find you here, for you are far beyond compare. Take a jet to hide away from the humdrums of every day. Yet the music that's in my heart is the same refrain. Memories of you follow everywhere I go, down the heights and highways of my day. Music of your laughter fills my dream like a love song from long ago. Never-ending streams of faces come and go. Million different people all around. No use searching for, I'll never find you here, for you are behind compare. La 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 la. No use searching for, I'll never. No use searching for, you done, or you are beyond compare. Apong Noy, Hibis, nagalag siya na. Yan. Next, Apong Edward. Ayan, pasensya na kanina ha, Apong Nagalag siya na. Edward. Apong Nawala yung Edward. signal. Ang Nawala yung naman ang signal boses ko. niya pong Tres. May hina ba talaga? Hindi, Oo, okay ayan. naman na, malakas. Malambing, Malakas malambing. naman. Ayan, sino? Si Abigail, mega shoutout. O, At kilala si, mo lang yung ano, Napong Ronelda. Oo, at saka Okay. si Apong G pala yan. Si Apon J yan, si Apon J. Bumaba Kasama na niyo ba yung si asawa ano? niya nandiyan. Sino sa Apong Ayan. Blood? Kakain lang daw. Apong Renel, mega Apon love J. shout Apong J, Ay, mega iyak ko na ba? shoutout. Ayan, nakahabol pa ako. Ayan, nakaalak. Tapos na kayo. Kakauwi lang sa Mane. bahay. Kasexy na ng mga Apong Renel. Galing Diyos sa ko. labas, Mm. nakipag-lunch. Mahalis siya Apong Bloods kanyan. Apong Blood. Di ba kanina parang nakita ko si Apong Blood kanina. Wa, mengan niya ka na sinagli. Nandiyan, Okay. kumain lang siya. Okay. Oo. Ma'am Abigail ha, wag kang Apong maano Tess. kung Parang, Ma'am Abigail. Salamat Ma'am mm, Abigail, umakyat ka ulit. Okay, parang wag may na natin ano kayo, patagalin pa ulit. mayroon na kayong mga, Meron guessing yan. singer. Oo. Apong Batikad Lloyd, mga mega singer mga shoutout. to eh. Yung Yes, sa akin, Apong Lloyd. tinago ko pa naman yung ano ko, yung B8 ko. Tinago ko na. Pwede ka naman magulwal dito, Apo Ronel, Apong kasi Lloyd open mic Menes, na. ayan, mega love shout out. Mm. At Renel Malago Kabalen, ayan, sabi ng Apong Lloyd. Ayan. Okay, sige, magkanta tayo. Apon J, maganda yung mga kinakanta mong Christmas song. Ayan. Sige, Pwede tayo sige. Magkanta tayo another Christmas song, okay? Yes, salamat, Apon Tres. Ay, Apong J. Mute na kami. Hello, ayan. Alright. Ayan, para po sa inyo lahat, another song. Total, malapit na yung Pasko. Hello. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako
maghihintay sa iyo. Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Ang tanging hangad ko na ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap ang ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita at makasama ka sa araw ng Pasko. Apong may laheng mangyan, naglagsarap. Malapit na yung Pasko. Ayan, mga ninong at ninang. Shoutout sa inyo. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako'y maghihintay sa iyo? Ka naman, kailang lumisan pa. Ang tanging hangad ko na ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap ang ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita at makasama sa araw ng Pasko. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap ang ibig mo. Kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling magkita, makasama ka sa araw ng Pasko. Sana ngayong Pasko. Alright, ayan ba? Malapit na yung Ramdam na Pasko. ramdam na yung Oo. Pasko. Ayan. Oo, Bear pa lang. Malapit na. September. Pero oo. dito sa Middle East, mainit pa rin eh. Mainit. Dito sa labas medyo malamig na pag umaga. At saka gabi medyo malamig na dito sa Espanya. Ah, Oo. Yan, dumidikit si Ma'am Abigail sa inyo. Yung mga mga naglalapag ng bahay dyan, gano'n lang sila. Apon DJ, may ka-shoutout Harry, po. Lights and Sounds, magalang shoutout. Yan, si DJ Harry, magalang shoutout yan. DJ Harry Lights and Sound, mega live shoutout. May laheng mang yan, magalang shoutout yan. Sino yung next kakanta ako? Makikinig Ikaw. na lang ako. Si- Tinago ko na Ikaw yung nga, BA Si ko ano? eh. Si Ma'am Sa akong Abigail. Abigil. DJ Harry Abigil. kung gusto mo, nakapin yung hagdan. Tinago ko na yung BA ko eh. Kasi di ba alis ako. So, Oo. linigpit ko na. Oh guys, binaba ko din yung bahay ni ni Apple J. Ano orang kamunta akong Renel? Punta ako Londres. Kaya- Chilo, mega Uli, shoutout. Mag-London ka yata? Oo, mag-obra ako. Mga ilang weeks lang. Oo. Sana all. After na lang niya, ni Ma'am Abigail, tapos si Apo Ranel. Ay, habang kinukuha niya yung niya, behave. Kakagaling ko pa sa baon. Ano, Oo, saluhin siya na lang pong ako tres ni na, Apon Tres. O, saluhin na lang ako. Hindi pwede ba yon? Yung May portion pasalo ko. talaga. Yung portion ko sa'yo. Walang salo-salo, Apong Ranel. Walang salo-salo yan. Salo-salo. Kung napulak ko, wala sasalo sa akin. Claro, patay tayo dyan. O, sige. Kung mabagok Sige, yung pakantayin mo ulo ko. natin. Pakantayin mo natin si Ma'am Abigail. Baka meron siyang Ayan, yung sabi. kantang Magaling ko kanta Christmas yan, song narinig or ko na. ano. Oo, Yes. narinig ko yan. Salamat Ma'am Abigail at saka si Apong J. Kailan kahapon ba siya, Apong Pogi? Kailan mo siya nag-guest? Basta nakita ko siya. Isang araw pa. Oo. Isang araw pa. Oo.
Okay, mute na ako. Mute na kami. Sige. Ayan. 7 million dyan sa baba. Myla Heng. Mangyan. Mega love shout out. Live life! Live life! Ako pa rin kaya ang iibigin mo kung makakita ka ng higit sa isang katulad ko. Di ako magbabago tulad ng sinabi ko. Ang pag-ibig ko'y para lamang sa iisang puso. Sana ay hindi lamang sa labi mo maririnig. Yan ay asahan mo pagkat ako'y tapat sa pag-ibig. Sabihin mong lagi ako'y iyong mahal. At hindi panandalian kundi panghabang buhay. Hindi magtataksil kahit na kailanman. Dahil ang tibok ng puso natin iisa ang nararamdaman. Ako pa rin kaya mula sa simula at magpahanggang wakas ay di ka magpapabayan. Hindi ganyan ang tulad ko. Kilala mo naman ako. Pag umibig ay tunay lagi ang hangarin nito. Sana ay hindi lamang sa labi mo maririnig. Yan ay asahan mo pagkat ako'y tapat sa pag-ibig. Sabihin mong lagi ako'y iyong mahal. At hindi panandalian kundi panghabang buhay. Hindi magtataksil kahit na kailanman. Dahil ang tibok ng puso natin iisa ang nararamdaman. Sabihin mong lagi ako'y iyong mahal. At hindi panandalian kundi panghabang buhay. Hindi magtataksil kahit na kailanman. Dahil ang tibok ng puso natin iisa ang nararamdaman. Dahil ang tibok ng puso natin iisa ang nararamdaman. Thank you. O yun. In love na in love si Ma'am Abigail. Ang galing. Oo nga. Hapong vlog, Oo nga. kamusta? Abigail. Kamusta? Esto, Hapong blood. estoy aquí, muy Okay na. bien. Estoy aquí. Ah, Ano, okay na ba yung kay- microphone kay ko Ma'am- dyan? Kay Ma'am Isabel, ayan, hindi ko makalembang all. May parang naka-turn off yata yung comment niya. Ayan, sabi, this action is turn off for content made for kids. Ayan. Yeah. Ayan. Pagka magko-content po kayo, wag nyo ilagay yung Not for made kids. for kids. Oh, Not not for for kids kids ang only. ilagay nyo. Para always. makalembang, para makalembang yung yung bell. Abigail. Nakapag-subscribe ako pero hindi ako hindi Kalembang nakalembang on. yung bell. Ay, hindi po pwede. Naka-turn off yung comments.
Apong Renel, kumusta? Masama po bien. ang kailan. Siyempre, Bueno, may alegro. stay guwapa. Siyempre, stay Alright. guwapa. Okay. Ya lo sé. Sexy na niya ko yung Bloods. Yes, ya lo sé. Galing Kaya ako may sa message ano, ako. galing ako sa lunch with my Apong friends. Renel, manwala ka. Pedurot na yung antena na kanya para out kita nakatamo mo para makalele kaya ka. Huwag Tagalog tayo, baka hindi Kaya maintindihan nga. dyan. Ayun, o, di Yan, ba? yan. Oo, Si Abigail baka ayun, matalas oh. yung Abigail, nakakaya. Abigail, kaibigan ko yan. Matagal ko ng kaibigan yan si Oo, Abigail. salamat po. Pelski Vlog, mega love Oh, shout out. Pelski. Ayan. Sabi, Na- Kuya Jay, Nakikijam din ako. inikot-ikot pa daw niya yung antena niya, Oo. umakyat pa para Oo magkaroon nga. ng signal at Oo nga. umakyat dito. Siyempre. Bogard, mega Oo. shoutout. Andyan. Bogard. Shout out sa'yo, Bogard. Tres Morales, mega love shoutout. Shout out. Kayong Jay. Vlogs. Pasensya na kayo, hindi na ako makakita ng mga message nyo dyan. Hindi na ako makakita ng ano. Kasi tinanggal ko yung YT para medyo lumakas naman yung aking net. So, Oo. ano ka lang, Ayan. wala kang ano, Hindi, naka-cellphone yata siya, cellphone. cellphone na gano'n. Hindi. Ano, hindi ba nagbakasyon ako sa France? Mahigit 1 month kami doon, di ba? Ginamit ko pang ano yung aking cellphone. Ayun. Hanggang ngayon di pa binabalik. Naputol. Anong pagka? Ang ginagawa ko kasi para magtuloy-tuloy yung aking net. Ang ginagawa ko, ina-hotspot ko. Yung portable hotspot. Ang masama, dito ko ina-hotspot sa aking laptop. Siyempre, ang laki pala ng kinakain itong laptop. Yung kung sa cellphone. Hindi bali sana ko ang mga hotspot mo sa laptop talagang malaki yung. Ganun ba? Oo. Sabi nila, parang naglagay ng 10 cellphone sa sa hotspot mo. Kinat-date ang kaya kang line. Oo, nabayaran naman na eh. Bayad na eh. Hindi pa nailalagay. Masama Hindi ka na lang mag-roaming para 10 araw na, hindi pa binabalik. Ba't hindi ka na lang Nakakaasar yung mag-roaming? Ang laki pa ng pinatong na na penalty. Ba't hindi Sobra. ka nag-roaming? Nga ipapakat ko na, wag ko nang ipapabalik. Ano yung sa akin na Apo Renel, Lowy? Alam mo yung Lowy, di ba? Pwedeng yun na pong Bloods, hindi pa pwedeng, di ba meron naman prepaid, tsaka merong line. Mag-prepaid na kakanyan na eh. Oo, magpe-prepaid na lang ako. Di ba yung dito sa Espanya, 10 euro, ano yun, pwede na sa net, apong Oo. Kaya lang dapat mga 20. Nasa France ka Bukod sa ina-hotspot ko doon, ay nasa France ako, roaming pa naman ang kain. Ba't hindi ka na lang bumili ng SIM card doon kasi parati ka naman nasa France? Ako pag pumunta Wala naman kasing wala kasi ako mapagbilan doon. Mahirap. Mahirap kasi bumili ng SIM card doon. Kasi yung pinupuntahan namin doon sa tabing dagat lang, walang hindi commercial. Oo. Ayan. Abigail, nanahimik ka dyan na. O sino Abigail. naman yung nagkakanta? Nagdidikit? Si Apong Kuya Vlogs. Sino ako na? Si Kuya Kuya Jay muna. Di ba si Kuya Jay muna? Tapos na si Abigail. Ikaw, Kuya Vlad, tapos si Tres. Kaming dalawa ni Apong Edward, taga-ano lang kami. Akala ko si Kuya Jay muna. Sige, magkantatang pameto nga kay. Si Kuya Jay muna. Kuya Jay muna. Christmas, okay, break kaya. Bakit tinatago mo yung B8 Ganyan mo? na lang para hindi Hindi tayo, Di ba magbibiyahe ako, hindi ko naman gagamitin nakakalat. So, alisin ko okay. na. Okay, banat dyan, Kuya Jay. Sa inyong Another Christmas song. Para po sa inyo lahat. Right? Christmas song. I see girls and boys selling lanterns on the street. I remember the child in the manger as he sleep. Wherever there are people giving gifts, exchanging cards, I believe that Christmas
is ruling in our heart. Let's light our Christmas trees for a bright tomorrow. We'll nation our peace and all the morning glow. Let's Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let Him be the one to guide us as another New Year starts, and may the spirit of Christmas be always in our hearts. Every prayer and every song of community life, celebrating the birth of a Savior, Jesus Christ. Let's love like the starlight and the first Christmas morn. Lead us back to the manger where the Christ the child was born. Oh, come let us rejoice and sing the Christmas carol in one big joyful voice. Proclaim the name of the Lord. Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we have with Jesus. Let Him be the one to guide us as another new year starts, and may the spirit of Christmas be always in our heart. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we have with Jesus. Let Him be the one to guide us as another new year starts, and may the spirit of Christmas be always in our heart. Merry Christmas! Ho, ho, ho! Sabi ka pong Edward. Meron Wow. pang Paskong Pasko na. Merry Christmas. Merry Christmas sa inyo. Yan. Okay, sino bang next? Ikay na po. Sige, kakanta na ako ha. Abigail. Ganyan na lang, hindi ko na siya igigit na para kita kayong lahat. Yan, ganyan na lang. Yan. I was dreaming of the past, and my heart was beating fast. I began to lose control. I Kuya began Edson, to may lose kalabsara. control. I didn't mean to hurt you. I'm sorry that I made you cry. Oh no, I didn't want to hurt you. I'm just a jealous guy. I was feeling insecure. You might not love anymore. I was shivering inside. I was shivering inside. I didn't mean to hurt you. I'm sorry that I made you cry. Oh no, I didn't want
to hurt you. I'm just a jealous guy. Sorry po hindi ko nakikita yung mga comment dyan. Ganito na lang, taste lang ako para hindi malaglag. I didn't mean to hurt you. I'm sorry that I made you cry. Oh no, I didn't want to hurt you. I'm just a jealous guy. I was trying to catch your eyes, thought that you was trying to hide. I was swallowing my pain. I was swallowing my pain. I didn't mean to hurt you. I'm sorry that I made you cry. Oh no, I didn't want to hurt you. I'm just a jealous guy. I'm just a jealous guy. Ayan, kaya nililitan ko yung boses ko Mahirap na, baka sabihin. Kuyang Al. Okay. Salamat Apong. Ayan, si Kong Al. Mega shoutout sa Kong Al. Ayan. Sabi Sino ni ba sabi ni Ako Kong na Al. lang Al. ako, umingay na naman laptop ko. Umingay na naman ang laptop ko. Bababa. Oh, Hmm. maglalasong na daw si Bakit? Apong J. Sige po, Ronel. Sige po. Maglalasong na daw si Apong J. Sige, Apong J. Sige. Kong J. Ayan. Pasensya na, umiingay yung ko, laptop ko. Kaya bumababa ako. Ayan, welcome back sa magwakwak. Sabi ko Hindi niyo po naririnig yung ingay ng ako lang. Pag nag-out Apong ako, Edson, mega love shoutout. ayun, nawawala siya. Apong Edson, magalang shoutout, Apong Edson. So, the vlogger wanna be Okay. a cat. Magwakwak ko, choke kita Oo. susi. Pala Ali, makakaya ko, Kong Al, salamat Kong Al. Mag-comment ko. Maglasong na lang. Ayan, Apong Edward, mag-end ka na? Hindi, maglalasong daw si Apong J. Maglasong ko. Maglasong ko Apong. Wala po Apong Renel, kaya batawa. Pag-support ko mukhang soy, siguro maski mga tusong mo. Wala pa kasi yung bigating guest ko. Ewan ko. Babalik na lang ako mamaya pagka Di ba may time pa. andyan lang kasi, pang 6 capacity lang yun sa'yo, di ba? Sige. Para bababa Wala na tayo ako sa kabila. maya-maya. Sige, Apong J. Sige. Okay, sige. Sa inyo, sa lahat na may kakasal dyan,
Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In the very moment I found the one, and what I have found is missing piece. So as long as I live, I love you. Will never hold you. You look so beautiful in one. And from now to the very last breath, this day I cherish. You look so beautiful in one. Tonight, what we had is timeless. My love is endless. And with this ring I say to the world, you're my every reason. You're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you. We'll have and hold you. You look so beautiful in one. And from now to my very last breath, this day I cherish. You look so beautiful in one. Tonight, you look so beautiful in one. So beautiful in one tonight. And if I go to some other pictures home, I hope she has two eyes. Well, love like you and I did. But when she falls in love, let her go. I walk her down the aisles. She looks so beautiful in white. You look so beautiful in white. As long as I live, I love you. We'll have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I cherish. You look so beautiful in white tonight. Peter Apollo na may galap shoutout. You look so beautiful in white tonight. Ayun. Yan, yan. Congratulations sa inyo. Congratulations Ayun, po oh. sa inyo, Peter. Kuya Jay, yung palakpak ko sa'yo dito. Ayan o. Yaman. Ayan. Alice Ma'am PH mega love shoutout. Sige. Kung Al. Alice. Ayan, kung Di Al ba ako lahat TV. yung Ayan, mga... Oh, sige pong Jay. Mag-promote ka muna pong Jay. Sige, Apon Jay. Ayan, ipipromote ko po yung aking channel, JTV Official. Ayan, dun sa mga hindi po nakadikit. Ayan, maraming salamat po sa mga dumidikit. Iwan lang po kayong bakas. Yes. Bumabalik naman po ako. Wala pa ako schedule ng live stream, pero siguro malapit-lapit na rin. Ayan, maraming salamat, Apong Edward. Apong Tres, ayan. Okay. Apong Renel, Abby Gil, Koyang Bloods, mega love shoutout ngayon kay Ray. And babay na po. Hi, Speak, shoutout. Thank you. Bye-bye. Ayan, Ayun, salamat. babalik Happy ko Kuya. mamaya ko Balik ka ulit. yung Edward pagka may time pa. Oh, Magwawak ko. maga pa. Sige. Oh, sige. Bye-bye. Salamat. Bye-bye, Hapon Jay. Thank you. Next. Sige, yan. Next, si Abigail na. Mastong na daw si Hapon Tres. Hapon Tres. Oh, lasong muna ako kasi may gagawin ako. Ay, ganon. Sige. Sige.
nanabing amakan at mayakap ka. Iniwan mong alaala ang siyang lagi kong kasama. Bakit kapag wala ka, sadya bang kulang pa? Bakit kaya gano'n ang siyang nadarama? Sa bawat sandali harap ka ng aking mata. Maalay, ikaw na nga sa aking puso ang ligaya. Dahil sa'yo ako'y wala nang hahanapin pa. Ikaw ang pag-ibig ko, ang tawag ng damdamin. Ang mabuhay nang wala ka ay hindi sapat. Dahil kailangan ko ay laging ikaw na sa tuwing ay natatanaw. Sa aking puso'y may tinatangi ang nag-iisang ikaw. Bakit kaya gano'n ang siyang nadarama? Sa bawat sandali hanap ka ng aking mata. Maahilay ikaw na nga nasa aking puso'y ligaya. Dahil sa'yo ako'y wala nang hahanapin pa. Ikaw ang pag-ibig ko, ang tawag ng damdamin. Ang mabuhay nang wala ka ay hindi sapat. Dahil kailangan ko ay laging ikaw na sa tuwing ay natatanaw. Sa aking puso'y may tinatangi ang nag-iisang ikaw. Kahit na anong mangyari, pagmamahal pa rin sa'yo. Ang lagi mong iisipin, mahal mo rin ako. Ikaw ang pag-ibig ko, ang tawag ng damdamin. Ang mabuhay nang wala ka ay hindi sapat. Laging kailangan ko ay laging ikaw na sa tuwing ay natatanaw. Sa aking puso'y may tinatangi ang nag-iisa ikaw. Ang nag-iisa ikaw. Yan. Tapos na. Yan. Thank you so much, Apong Edward. Thank you so much, Apong Edward. Kuya Vlads, thank you so much. Abigail. Yes. Thank you so much. Last Thank you din na so po much. mga ha. Ako dito Lahat lang ng dubigin papalakpak. sana, babalik ako na lang. Babalik ako na lang. Ayun na. Sige, sige. Okay, thank Okay. you. Pag nandito ba kami, balik ka. Sige, sige, sige. No, nahulog si Renel. Okay. Okay, next na si Sir, Abigail. Ako, kumakanta na si ano. Abigail. Kumakanta po si ano, si Ma'am ano, Abigail. Apong Blood. Kantanta na niya Apong Abigail. Okay. Alright. Mm-hmm. Abigail, ikaw na. Abigail, ikaw na. Dikitan nyo guys ha. Si Ma'am Alice Ma'am Alice Ma'am PH. Salamat po. Kuya Peter, may galap shoutout. Di ka na nasilip sa GC, Kuya Peter. Nakita-kita pa rin tayo dito ah. Mga gala. Ayan, 10 million dyan sa baba. May galap shoutout. Nasaan ang pag-ibig mo? Dati ay nadarama, sa puso mo'y naglaho na.
Kahit nakasama ka, para kung nag-iisa. Di ba mayroon ka na ngang iba? Pilit nang isipin na ako'y mahal mo pa. Ito'y hindi ko magawa. Huwag mo nang itago pa, sadyang ayaw mo na. Sana nga'y lumigaya ka. Sabi mo ay ako lamang, sabi mo ay di iiwan, at sabi mo mahal mo ako. Naniwala sa iyo ang puso ko. Alice Mom, mega love shout out. Kong Al TV, mega love shout out. RMR TV, mega love shout out. Nahanap-hanap pa rin kita, nais na makita ka. Di man tayong dalawa, kahit di mo na mahal, bigyan man kita'y bawal. Ang puso ko'y para sa iyo lang. Sabi mo ay ako lamang, sabi mo ay di iiwan, at sabi mo mahal mo ako. Naniwala sa iyo ang puso ko. Sabi mo ay ako lamang, sabi mo ay di iiwan, at sabi mo mahal mo ako. Naniwala sa iyo ang puso ko. Naniwala sa iyo ang puso ko. Naniwala sa iyo ang puso ko. Thank you. Galing na, di ba? Galing. Oo nga. Galing yan, di ba? Grabe, ano? Galing yan, di ba? Sabi mo, ako lang ang iyong mahal lang. Sabi ni Kong Al, Ako nakamute. we, baka pag nakita mo may ka-holding hands, di batuhin ka ng kamatis, sabi niya. O, di ba? O, yan. Ang galing ni Diba, may Abigail. sinabi pa si Abigail! si Kong Al, Huwag kasing madali maniwala sa bola. Bilog yung kaya napapaikot kayo, sabi niya. Puro hugot kasi yapong si Kong Al. Good oh. RMR TV, shoutout sa'yo RMR. Ayan. Peter, Sana salamat po. Alice, Sana mapadating natin si Lizerab dito, Abigail, para makumpleto si tayo. Ma'am Lysra. Ano kaya? Ganda na Message rin. mo. Message mo. Napa-message ko nga kay Ma'am Lysra, tsaka si Peter. Si Peter kasi Hello, Peter pinakilala sa Apollo akin na. si Liz. Sige, kakantahan Tara ko po si guys, ng ating Koyang Blood. Videos muna tayo. I started the job, which started the whole world crying. But I didn't see that the job was on me. Oh, now I
I started to cry. We started a whole world loving. Oh, if I'd only seen that a job was on me. I look at the skies, running my hands over my eyes, and I fell out of bed, hurting my head from things that I said, till I finally died. We started the whole world living. Oh, if I'd only seen that a job was on me. I look at the skies, running my hands over my eyes, and I fell out of bed, hurting my head from things that I said, till I finally died. We started a whole world living. Oh, if I seen that a job was on me. Oh no, that a job was on me. Oh, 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 yeah. Okay ka naman dyan. Galing. Yan, perfect sa akin bawang ahon, blood. Di ba? Ang galing, ma'am, ano? Sabi ni Alone, something na ko yung blood, sabi niya. O, di ba? Galing, sabi naman ni Abigail. Sabi naman ni Loy Jimenez, kung blood, yahoo! Sabi naman ni, akala mo lang meron pero wala-wala. Nanghugot tong dalawa na to si Ma'am Abigail at saka si Koyang Al. Koyang Al, mag-request kayo guys. Pwede kayong mag-request sa baba kung anong gusto niyo pong i-request sa ating mga bisitang pandagan. Walang ibang si Ma'am Abigail at saka si Koyang Blood. Okay? Okay, Ma'am Yun, Abigail. ang back to back. Back to back kayong dalawa. Ako lang po yung Back to back tayo dito. ngayon. Shoutout sa baba. Oo. Get na ako. Alright. Nakamute ka, Abi. Abigail, nakamute ka. Ako na. Ha? Ako na ba? Yes, ikaw ang... Prepare. Yes, ikaw Opo, ang... back to back kayong dalawa ni... Opo, back to back kayong dalawa ni... Ito na lang kantahin natin. Yun lang nakita ko. Try natin to ha. Huwag yung anahin, pintasan. Makakaya ko ba kung mawawala ka sa aking piling? Paano ba aaminin? Halik at yakap mo, hindi ko na kayang isipin. Kung may paglalambing, pag wala ka na sa aking tabi, tunay na di magbabalik ang dating pagmamahalan, pagsusuyuan, at tuluyan bang hahayaan
nagdaan. Makakaya ko ba kung tuluyan ika'y wala na at di na makikita? Paano ang gabi kapag ika'y naaalala? Saan ako pupunta pag wala ka na sa aking tabi? Tunay na di magbabalik ang dating pagmamahalan, pagsusuyuan, na tuluyan bang hahayaan? Wala na bang pag-ibig sa puso mo at di mo na kailangan ang pag-ibig na dati walang hanggan? Ano kaya ang bawat nagdaan? Na ba wala na bang pag-ibig sa puso mo at di mo na kailangan ang pag-ibig na dati walang hanggan? Ano kaya bang pag-ibig sa puso mo at di mo na kailangan ang pag-ibig na dati walang hanggan? Ano kaya ang bawat nagdaan? Ayan, thank you, thank you. Galing. Galing. Alright. Try lang yun. Galing ang palakpak ko ah. Maraming salamat Mabigil, ha, ano? Mabigil. Ang galing talaga ng Yan ang boses palakpak mo. ko, Ha? Ma'am Arlene Official, Arlene Journey Official. May nagre-request po dito habang vlog. Ano yan? Kita niyo po ba yung request niya? Si Ano Kong Al, may nagre-request po Now siya, and forever? Now and forever. Or Wow. kahit mabuti Kahit- ng buko. Siguro. Kakantayin ko yung Now and Forever. Kakantayin ni Abigail yung kahit maputi ng buko niya. Tingnan natin ha. Kung Al, tingnan natin. Hindi kaya maputo lang agad ko rito. Okay ba dyan? When love is new and the world is so reaching for you, we try hard to hold it all in our hands. Oh, mali yata. Teka lang. Teka, mali yung nakuha kong ako yung Al, pasensya ka na. Mali yung nakuha kong piyesa. Hindi ba pwedeng mamaya ko na lang kanta? Oo, nakikinig siya vlog. Eto na lang muna, Kuyang Al, mamaya na yon. Kasi hanapin ko muna yung piyesa nun ha. Yun nakuha ko, mali yung Minsan kasi nasa yan pag hindi masyadong AWS kabisado yung impulsa más transacciones seguras, más Eto na lang. innovación para España. Kuyang Al. Para hindi isang babae, isang lalaki na lang.
please say you wait for me. I grew up, someday you'll see. Saving all my kisses just for you. Send me love forever true. Joni was the girl who lived next door. I've known her, I guess, 10 years or more. Joni wrote me a note one day, and this is what she had to say. Jimmy, please say you wait for me. I grew up, someday you'll see. Saving all my kisses just for you. Send me love forever true. Yo boy. Slowly I read her note once more. Then I went over to the house next door. Her teardrops fell like rain that day. When I told Joni what I had to say. Joni, Joni, please don't cry. You forget me by and by. You're just 15, I'm 22. Joni, I just can't wait for you. Soon I left a little hometown, get me a job and try to settle down. But her words kept haunting my memory. The words that Joni said to me. Jimmy, please say you wait for me. I grew up, someday you'll see. Saving all my kisses just for you. Send me love forever true. I packed my clothes and I caught the plane. I had to see Joni, I had to explain how my heart was filled with her memory. And asked my Joni if she marry me. I ran all the way to the house next door, but things weren't like they were before. My teardrops fell like rain that day when I heard what Joni had to say. Jimmy, Jimmy, please don't cry. You forget me by and by. It's been 5 years since you've been gone. Jimmy, I married your best friend, John. Ayun, oh. Thank you, ah. Huwag ka naman dyan. Abigail, where are you? Ma'am Abigail, may nagre-request sa akong blood, yung lalala daw mamaya. Oo, pagkatas ni Abigail, lalala. Joboy TV, nagre-request. Joboy TV, Ma'am Abigail. May nagre-request daw yung maputi na hangbok ko sa, sa kuko. Yung Lawin Forever, pag-aralan ko yung ano muna. Mataas yun, Napong Blood, mataas siya. Kaya mo naman yun. Ikaw muna, Abigail, ikaw muna. Okay. Here we go. 13 million dyan sa baba. May love shout out. Joboy.
Nasaan man ito ang pangarap ko, makuha mo pa kayang ako'y hagdan at yakapin. Hanggang sa pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya'y ibigin mo? Kung maputi na ang buhok ko, pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko, ako di magbabago, nawawalan lang ng buhok. Nalalagas ba? Ganun talaga. Nalalagas talaga yon. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko, kahit maputi na ang buhok ko. Ayun ko lang ito kinanta Ayan, Renel. Sis Renel. Ayan. Okay. Ayun, di ba? Ang galing. Ang galing. Wow. Kahit Madam Abigail, may nagsasabi dito, sabi niya, ni Apong Alone. Basahin lang natin. Madam Abigail, ako di nagbabago, nawawalan lang ng buhok. Si Apong lang talaga. Si Apong joke. Jaboy, eto yung kayong lay. Iba naman yung lalala naman, iba. Kaysa doon sa lay. May lay, may la. Ayan. Iba yung lay at saka iba yung lalala. Okay? Ito, Jaboy, lay ito ah. Once upon a time, the tavern where we used to raise a glass or two. Remember how we laughed away the hours. Think of all the great things we would do. Those were the days, my friend, we thought they never end. We'd sing and dance forever and a day. We lived the life we choose, we'd fight and never lose. Those were the days, oh yes, those were the days. La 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 la. Then the busy years went rushing by us.
We lost our starry nation of the way. If by chance I see you in the tavern, we'd smile at one another and would say, those were the days, my friend, we thought they never end. We'd sing and dance forever and a day. We'll live the life we choose with pride and never lose. Those were the days, oh yes, those were the days. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Just tonight I stood before the tavern. Nothing seemed the way it used to be. In the glass I saw a strange reflection. That what lonely woman really me. Those were the days, my friend, we thought they never end. We'd sing and dance forever and a day. We'll live the life we choose with pride and never lose. Those were the days, oh yes, those were the days. Lay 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 itlog ngay lay lay na lay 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 titi ay lay lay din. The door they came familiar laughter. I saw your face and heard you call my name. Oh, my friend, we're older but no wiser. For in our heart the dreams are still the same. Those were the days, my friend, we thought they never end. We'd sing and dance forever and a day. We'll live the life we choose with pride and never lose. Those were the days, oh yes, those were the days. Lay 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 kanyay lay lay na lay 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 akin ay lay lay din. La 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 la. Ay, alam ko yun ang gusto marinig niya ng Yogo. Lay lay lay. Kaya mo yun apong kayang blood yung yung Now and Forever, kung mataas yan, kaya mo yan. Ayun. Shoutout muna natin si Riz Moto TV. Salamat Apong Susan. Mega shoutout Apong Susan Maun. Maya pa Bingi, Kapampangan, Scotland. Sabi na. Alay man Kapampangan, Scotland. Wala na siguro kay Kapampangan. Si okay, Abigail, ikaw muna dyan. Pag-aralan, abang bakanta, pag-aralan ko yung Now and Forever. Now and Forever. Sige, maglalasong muna ako ha. At ako'y may gagawin. Babalik ako mamaya pag maabutan pa kita. Sige. Bigyan natin si ikaw. I-try lang natin to ha. Pag ako'y pumiyok. Kasalanan mo. Charot. Kasalanan nag-request. Sino yun? Si Alon ba yun? Try natin. Sa pagpata ng bawat oras ay ikaw ang iniisip-isip ko. Hindi ko mahinto pintig ng puso, ikaw
ang pinangarap-ngarap ko. Simula ng matanto na balang araw iibig ang puso. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kay tagal. Ngunit ngayon'y nandito na ikaw, ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko'y ikaw. Humihinto sa bawat oras ng tagpo, ang pag-ikot ng mundo. Ngumingiti ng kusa aking puso pagka nasagot na ang tanong. Nag-aalala noon may magmamahal sa'kin ng tunay. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kay tagal. Ngunit ngayon'y nandito na ikaw, ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko'y ikaw. At hindi pa ko umibig ng ganito, nasa isip makasama ka habang buhay. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kay tagal. Ngunit ngayon'y nandito na ikaw, ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko'y ikaw. Puso ay nalumbay ng kay tagal. Ngunit ngayon'y nandito na ikaw, ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko'y ikaw. Pinahirapan. Thank you guys. At ako'y bababa na. Maraming salamat. Babalik ulit mamaya pagka may time. At Alright. Okay. Bababa na, ikaw naman. Alright. Ikaw papalit. Okay. Ako'y Ang magluluto. galing ni Abigail. Ang galing Bye ni po. Bye, Abigail. Nice meeting you. Nice Next meeting time you. ulit. Lakit Kuyang Mami, Vlads. lakit Mamaya, Sige balik po. ka. Mamaya, Pagka may Abigail, time. balik ka. Pag maabutan kita. Abigail, balik ka. Pag maabutan Balik ka, kita. Okay. Ako'y Ayan pa bababa to. na po. Ayan pa Bye-bye to. guys. Bye dyan sa lahat sa baba. Bye. See you later. Pag maabutan ko pa. Sige lang. Okay, nandito pa ako, Abigail. Di ako alis. Antayin kita. Oh, ay wow. Kung Namiss okay. ka na raw, Shoutout muna Ayun, natin ang lahat no. ng mga nandito. Ayan. Welcome Si muna ano? natin yung ating nasa taas ngayon. Walang iba kung hindi si Wannabe, the vlogger. Wannabe. Ko yung vlog. Hello. Hi, miss you na. Hi, miss you.
Brave Young Lion in the house, Baggy Boy. Yes. Ayan, and si Miss Baggy Boy, Vicky nandiyan pa rin Cultural si Vlog. EPM. Ayan. O, Hello yan kay nga Edward eh. Capina. Sorry, the host. Yes. Ayan, si Yes. Nakshi. Siyempre, nandiyan si EPM Mechanic. Ayan, ano ba mini-mechanic ko ni Yes. EPM? From Malapit Japan. na, From Japan malapit, yan, si Mika. malapit na mag-isang taon tayong hindi nagkikita. Wannabe Oo, ha. Review ano, na yun. sabi nga niya, Malapit na. years ba? 25 years ba? 100 years daw. Baggy Boy sa tubod po, Baggy Boys. Dimple sa Kura Vlog. Ayan, Okay. na natin Yun. pagkalit. Sina kina Abigail kasi nakikipag-jamming din ako sa kanila dati, kila Lazy Ram. Okay, Ma'am Lysra. Ano bang bigkas? Abigail? Abigail. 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 Kasi walang A. Abigail. Abigail. Wala siyang A eh. Oo. Kaya hindi Okay. Gail. Okay, Ma'am Dimple, salamat po. Ay, sa lahat ng mga nagbaba ng link, ayan, kayo na po ang bahala. Pakidikit. Hindi ko alam kung makakaya ko itong wannabe kasi dumating ka dyan. Baka lalakas ang loob kong kakanta ngayon dahil now and forever daw ng Air Supply. Ewan ko kung kaya ko to. Okay, sige. Alright. Ewan ko lang wala yung aking Covers PH. Ayun. Meron na akong ngayon. Hindi ako nag-iisa. Yung mga tutor dyan, yung mga tutor ko dyan. When love is new and the world is so reaching for you, we try hard to hold it all in our hands, but it slipped through like soft drifting sands. But drying the tears can build it all like new. Now and forever, remember the words from my heart will always be true. Now and forever, together and all that I feel, here's my love for you. Learning each day that the right time was so far away to tell you the things I knew. Now it's clear that the moment was searched for with here. Recounting the years is all I want to do. Now and forever, remember the words from my heart will always be true. Now and forever, together and all that I feel, here's my love for you. Hold me as close as love will allow, until all your fears are gone. What has all passed is over now. I'm here with you. I'm here with you. I'm holding on. I'm holding on. Now and forever, remember the words from my heart will always be true. Now and forever, together, here's my love for you. Now and forever, remember the words from my
now and forever together, and all that I feel feels my love for you. Kulang sa pyesa. The wannabe. The Okay vlogger naman ako, wannabe. Vlad. Okay dyan. Okay. Kulang ako sa hangin. Asan na si the vlogger? The vlogger. Okay, okay. Okay. I can wait forever. Oh, mga air supply ito mga ito ah. Asan na the vlogger? The vlogger wannabe. Woodski, Paski. May kasyara sa'yo. Habang inaantay natin si the vlogger. Ako muna, Vlad. O sige, kanta ka muna dyan. Vlad, ikaw muna po. Ako muna? Ito yung pinang ano ko nung high school ako, Kapogi. Pero dito nasira yung boses ko sa kantang ito. The Magician, mega love shout out. When you say I miss the things you do, I just wanna get back close again to you. But for now, your voice is near enough. How I miss you, and I miss your love. And now, all the days that pass me by so slow, all the emptiness inside me flows all around, and there's no way out. I'm just thinking so much of you. There was never any doubt. I can wait forever if you say you'll be there too. Pinoy, Spain. I can wait forever if you will. I know it's worth it all to spend my life alone with you. PSP, make love shout out. When it looked still my love was strong, you took my love and gave it somewhere to belong. I'll be here when all is out of sight. I just wish that I was next to you tonight. And I'll be reaching for you, even though you be someone else. My love will go like a bird on its way back home. I could never let you go, and I just want you to know I can wait forever if you say you'll be there too. I can wait forever if you will. I know it's worth it all to spend my life alone with you. Pinoy Spain Patroller Meglasota Baguio Boy. I can wait forever if you say
I know it's worth it all to spend my life alone. Ayan na. Ayun, no. Hanggang dyan na lang. Puro, Kapogi. Yes, blood. Ayan. I can wait forever by supply. Air supply. Ayan. Air supply. Salamat Baggy parang Boy, kilala 1129. And, kilala mo si Pinoy Spain, no? Parang kilala mo po. siyempre, minessage Kevin ba yung dumalang Kenny, kaso sabi ko Chuy ay kaya Chuy Abigail Kenny kasi kakain na lang rin katropa na lang Hilary Pinoy Spain, Lisram salamat po. minessage Dikit kay na ako baka sa- nito Montaya Kenny Dikit na ako sa kanya. kaso atin niyang gagawan. Ayan, nasa ni Mami the Vlogger. Ayan po, si Mami the Vlogger. Ang galing kakanta Ay. ni Mami. Kinakabahan ako, the vlogger wannabe. Ano ba yung unang title niya? Meron ng I Can Wait, meron pang Now and Forever. Diba? Oo, yan. Kinakabahan ako eh. Kasi ang aking makaka-back-to-back ay napakagaling. Parang lalong parang kan lalong lumamacho ah. Kasi Joboy, yung request mo kanina pa. hindi yata narinig ni Joboy. Hindi narinig. Preview na yun. Mag-mute na kami, Play Mami. mo na. Ikaw lang kaka. Okay, ikaw na dyan, the vlogger wannabe. Yun Ito yung mga ganyan, sila yung mga idol ko dyan sa YT, vlogger wannabe, yan, si Mama Julie Flores, France, yan. Yung mga ganyan, si Rosalina, yan, si Olive Mix, saka si Mama Joy. Napakagaling yung mga natin yan. MJ. Yan. Sana makapulot ako sa inyo ng mga kanta, yan. Mga buga ng boses, no? Ayan. Stereo na. Ayun. Sige na. Ayan. Paki-ano saan kung meron bang sounds to? Meron? Guess mine is not the first heartbroken. My eyes are not the first to cry. I'm not the first to know. There's just no getting over you. I know I'm just a fool who's willing to sit around and wait for you. But baby, can't you see there's nothing else for me to do? I'm hopelessly devoted to you. But now there's nowhere to hide since you brushed my love aside. I'm out of my head, hopelessly devoted to you. Hopelessly devoted to you. Hopelessly devoted to you. My head is saying, fool, forget him. My heart is saying, don't let go. Hold on to the end. That's what I intend to do. I'm hopelessly devoted to you. But now there's nowhere to hide since you pushed my love aside. I'm out of my head, hopelessly devoted to you.
Ayun, oh. Ito lang ang aking palakpak. Ayun. Mega love shoutout Pinoy Spain Patroller. Ayan. Maraming salamat sa pagpunta mo Pinoy Spain. Ayan na lang natin Alright. yung mga Okay. yun. Ayun, sige. Sige. Ano ka muna? Bati ka muna dyan. Okay, bati muna ako guys sa lahat ng mga nandyan. Salamat po sa ating 8 million. Ayun, salamat po sa mga bisita natin si Apple Blood at si Mami. Buti umayos yung aking Buti hindi ako nalalaglag ngayon. Okay na, okay na. Kasi wala akong binabasa, wala akong nakikita ngayon kahit ano. Basta lang ito. Yung nakikita ko lang kayo. Sa screen. Kayo ko lang. Hindi mo nakikita akong blood. Wala akong nakikita kasi tinanggal ko para hindi nagluluko. Baka hindi kaya luma na yung aking laptop eh. Ito na. Sana magustuhan nyo. Para sa'yo, my the vlogger wannabe. I can't fight this feeling any longer, and yet I'm still afraid to let it flow. When it started out, this friendship has grown stronger. I only wish I had the strength to let it show. I tell myself that I can hold out forever. I said there is no reason for my fear, 'cause I feel so secure when we're together. You give my life direction, you make everything so clear. And even as I wander, I'm keeping you inside. You're a candle in the window on a cold and dark winter's night, and I'm getting closer than I ever thought I might. And I can't fight this feeling anymore. I've forgotten what I started fighting for. It's time to bring the ship into the shore and throw away the oars forever. 'Cause I can't fight this feeling anymore. I've forgotten what I started fighting for. And if I had to crawl upon the floor, come crashing through your door, baby, I can't fight this feeling anymore. My life has been such a whirlwind since I saw you. I've been running around in circles in my mind, and it always seems that I'm following you, girl. 'Cause you take me to the places that alone I'll never find. And even as I wander, I'm keeping you inside. You're a candle in the window on a cold and dark winter's night, and I'm getting closer than I ever thought I might. And I can't fight this feeling anymore. I've forgotten what I started fighting for. It's time to bring the ship into the shore and throw away the oars forever.
'cause I can't fight this feeling anymore. I'm forgetting what I started fighting for. And if I had to crawl upon the floor, come pressing through your door, baby, I can't fight this feeling anymore. Alright, the vlogger wannabe. Namiss ko si the vlogger wannabe. I miss you, the vlogger wannabe. Kapawin mo, di ba? Ayan. Basta kung magpapawin mo, saguri. Ayan. Joboy. Kaya mga nandiyan sa baba ka Ano muna na. tayo? Koyang Along. along. Tingnan muna Ha? konti. Siyempre, Yan. sa kwentuhan muna tayo. Ayan. Oo. Oh, ayan. Shoutout Oh. muna natin sa lahat ng Shout out. Ano tayo? Alright. Pinoy pa Naku, sa Spain. kayo na lang muna mag-shoutout dyan ha. Yung nakikita ko lang kaninang pina-plus mo, yun lang alam ko nandyan. Kasi wala akong Okay. nababasa kahit ano. Kayo lang nakikita In ko. love daw siya, no? Eto, hindi mo nababasa akong blood. Ayan. Ilabas mo lang. Nakalabas. Ayan. Palabas na. Si Joboy nakikita ko. Si Joboy nga, anong daw? At ang Si napaka-supportive Joboy, si Pinoy. Yan, si Joboy, hello. Maraming salamat Pinoy Spain Patroller. Alone, yan. ESP. Sige. Ayan, yes. Kumpare ko yan. Kasama ko dito. Yaman ng Taga Madrid. Madrid. Yaman kang pangplatas. Black chick. Okay, sige. Si Mami the Vlogger naman, guys. Okay, Mami. Ayan, so... Mami the Vlogger. Ayun, no. After 40 years, umakyat ka naman ulit. 40 years. Di ba nabawasan na? Okay. Ayun, no. Subukan ko kung kakayanin ko to. Medyo nawala sa mood yung boxes ko. Ang kati ng lalamunan ko. Alright, so here's Why Can't It Be by Mr. Rani Raimundo. Medyo mataas pala to. Parang kanina lang, no, Nakshi, sabi ko, ginusto mo yan, kayanin mo. You came along unexpectedly. I was doing fine in my little world. Baby, please don't get me wrong, 'cause I'm not complaining. But you see, you've got my mind spinning. Why can't it be? Why can't it be the two of us? Why can't we be lovers? Only friends. You came along at the wrong place, at the wrong time. Or was it me? Baby, I dreamed of you every minute. You see, you're in my dreams and you're always in it. That's the only place I know where you could be mine. And I'm yours, but only till I wake up. Why can't it be? Why can't it be the two of us? Why can't we be lovers? Only friends. You came along at the wrong place, at the wrong time. Oh, it wasn't me. Yan sa Tagalog, bakit hindi? Bakit hindi tayo pwede? Thank
is your job by TV in the place to be. Yeah, Pinoy, Spain, patroller, straight from Madrid. Baguio boy from Baguio. That's the only place I know where you could be mine. And I'm yours, but only till I wake up. Why can't it be? Why can't it be the two of us? Why can't we be lovers? Only friends. You came along at the wrong place at the wrong time. You came along at the wrong place at the wrong time. Or was it me? Why can't it be? Eh bakit nga ba? Kasi baka may jowa na, di ba? Yeah, that's Why Can't It Be by Rani Raimundo. Thank Bagay you. na Okay. bagay, mami. Talaga Cover ba? song mo na yun. Salamat na-enjoy nyo naman. Thank you so much. Yes, magaling, magaling. Kahimo, Oh, may ka-shoutout kay Himo and Ayan. Rachel. Ayan. Bakit Hello. Hello, Koyang Kahimo and Rachel. Ka dito, sa taas. Pagi Samahan boy, mo salamat. kami. Bakit kayo guys kung gusto Hello, nyo. Joboy. Yan. Pinoy Spain Patroller. Ayan, galing ni, the vlogger wannabe. Alam mo, pag, Kapogi kasi, pagka talagang ang mga kasama mo sa pagkanta ay talagang mahusay, tapos ikaw parang mapapahusay ka rin eh. Tingnan mo, kumanta ka niya. Kanta ka mamaya, Kapogi, kumanta ka mamaya, sabayan mo. Tingnan mo, ang galing-galing mo na mamaya. Si Kapogi, Ayan, sa diba? mga galing mo. Diba? Tingnan mo yung kakantahin ko, puro matataas. O, diba? Hindi yan. Hanggang natin. Yeah, once again, Koyang Hindi Vlog. Hindi narinig, hindi sanay makarinig sa akin si Kapogi ng ganito. Babe from Sticks. The babe wannabe. May love shoutout po dyan sa lahat ng nandiyan sa baba. Okay, lalong-lalo na sa akin kumpare kay Pinoy Spain Patroller. Joboy, Apong Alon. Babe, I'm leaving. I must be on my way. The time is drawing near. My train is going. I see it in your eyes. The love don't need your tears. But I'll be lonely without you. And I'll need your love to see me through. So please believe me, my heart is in your hands. And I'll be missing you. Koyang Dante Baron, may love shoutout. You know it's you, babe. Whenever I get weary and I had enough, feels like giving up. You know it's you, babe, giving me the courage and the strength I need. Please believe that it's true. Babe, I love you. Kahimo and Rochelle, may love shoutout. Koyang Kahimo. The vlogger wannabe. Hello.
it's you, babe. Wherever I get weary and I had enough, feel like giving up, you know it's you, babe, giving me the courage and the strength I need. Please believe that it's true. Babe, I love you. Babe, I'm living, I'd say it once again, and somehow try to smile. I know the feeling we're trying to forget, if only for a while. 'Cause I'll be lonely without you, and I'll be your love, see me through. So please believe me, my heart is in your hands, and I'll be missing you. Wanna be, I love you. Wanna be, I love you. Ooh, wanna be. Alright, thank you. Ay, pagkagaling talaga ni Koyang Bloods. Oh, Ay, pag bagay din kaya pong blood yun ah. Galing. Gagawin niya Kaya ng pong Nagmamahal ako blood. sa iyo. Rin yung kanta mo na yun. Promise. Mga love Oo. song. Ayan. Ah, Shout out mo natin sila, no? Si Sarap. dating Dante Baron. Ayan. oo, Si Katimo yan. and Rachel. Baguio Boy. Okay. Hello. Okay. Pinoy Spain. Ayan nga pong Ayan. vlogger. Pinoy Spain pa. Sasabihin ka ba? Baka may sasabihin ka. Apong blood. Bagay na bagay mo. Yes. Mayaman. Maraming salamat. Mayaman. Mayaman na. Anong mayaman? Sino mayaman? Mayaman ka na daw, Apong blood. Mayaman ka na daw. Sabi niya. Mayaman daw. Yaman na, namimigay. Mayaman. Baka sa mayaman. Okay, ikaw na dyan. Click mo yung nakapin. Click mo lang yung nakapin. Yan na, akit na si Idol Ayun. Tahimik Rachel. Yes. Ayan, habang hinintay natin silang umakyat, ito po ang para sa inyo. It's a Diana Ross song po. Okay. Touch me in the morning, then just walk away. We don't have tomorrow, but we had yesterday. Wasn't it me who said that nothing good's gonna last forever? And wasn't it me who said let's just be glad for the time together? It must have been hard to tell me that you've given all you had to give. I can understand your feelings that way. Everybody's got their lives to live. Well, I can't say goodbye in the cold morning light. Well, I can watch love die in the warmth of the night. If I gotta be strong, don't you know I need to have tonight? When you're gone, do you know I need to lie here and think about the last time that you touched me in the morning. Then just close the door. Leave me as you found me. Ashley 08, empty like before. Hey, wasn't it yesterday?
wouldn't try to find us? Didn't we take each other to a place where no one's ever been? Yeah, I really need you near me tonight, 'cause you'll never take me there again. Let me watch you go with the sun in my eyes. We've seen our love and grow, now we see how it dies. If I gotta be strong, don't you know I need to have tonight? When you're gone, till you go, I need to hold you until the time your hands reach out and touch me in the morning, and just walk away. We don't have tomorrow, but we had yesterday. Touch me in the morning. That's Diana Ross. Touch me in the morning. Ang galing naman. Thank you. Talaga naman. Ayun. Okay. Talaga naman. Ang Meron galing. tayong Thank you, bisita Sir Jokoy. mamaya. Ashley 08 Dito na sa alone. class. Bante Baron. Si Please welcome. 08. Ayun! Oh, no. Welcome! Kahimo and Right. Kuyang Kahimo, may Wala galap yung siya pantanay, na. mami. Yes. Hindi mo Ayun, alam oh. yung mga classic May bisita Norn. tayo? Diana Ross. Oo nga, mami. Hindi ko alam yun eh. Ayun. Ano bang panahon pa Pero naman? maganda ba? Pero okay Habang, naman. habang nagpiprepare si Kuyang Kahimo, Nakakaano. pwede na ba? Relax. Pwede na ba, Yes. Kapogi? Okay? Habang nagpiprepare si Kahimo and Rochelle. Yes. Joboy TV. You and I will build a world of our own that we can run to. We will find what all true lovers have known. We'll make our dreams come true as we walk in this land, heart in heart, hand in hand, darling. Put your faith in me. Let's make a memory. You and I have dreams so long of tonight, to learn what love's about. Come to me and lay yourself by my side. We'll kiss away the doubts. We're together at last. Feel your heart beat so fast, darling. Put your faith in me. Let's make a memory. Let's make a memory. Bright as the stars that shines above. Let's fill our cup with the wine of love. Just you and me, in memories of love. Ayun, Kapogi, para sa'yo, practice. Walang pa sa practice. After all said and done, memories lingers on, darling. Put your faith in me. Let's make a memory. Let's make a memory.
bright as the stars that shines above. Let's fill our cup with the wine of love. Just you and me, and memories of love. Memories, bright as the stars that shines above. Let's fill our cup with the wine of love. Just you and me. Let's make a memory, bright as the stars that shines above. Let's fill our cup with the wine of love. Just you and me. Yan. Thank you. Ayan. Koyang Kahimo. Mga kanta nga natutulog na. Maganda. Favorite ko yan pag Oo, mga pampatulog. classic song na Pampatulog related din ako na dyan sa mga kinakanta na. Ayan. Ayan Welcome! kasi nandyan si Koyang Kahimo kaya gusto ko galingan ko. Dahil magaling yan si Koyang Kahimo siyempre mga idol. Magandang First hapon time po. umakyat sa akin. Magandang hapon. Magandang hapon sa lahat. Good afternoon. Si Koyang Kahimo nasa UK po. Good evening na pala. Magkapares kami ng oras. Late. Mas ahead ako ng isang oras sa kanya. Okay. 4 o'clock pa lang dito. Kapos 4. Oo, sa akin ay 5:35. Sa kanya ay 4:35. Okay. Hello, the vlogger wannabe. Yan. Long time. It's nice to see you again. Yes. Nakita na ba tayo before? Ang LS. Baka kay Apong Julie. Oo, kay Kapampangan, kay Kay Scotland siguro. Kay Scotland kasi mas siya kay Scotland dati madalas. Ako makit na yan sa akin. Nakalimutan niya. Lagi dyan. Okay. Nag-live stream. Nakalimutan na niya. Ikaw, Koyang Kahimo, nakakalimutan mo. Makakalimutin ka na, ha? Dahil dyan, Parang bata si sinayin na niya. Busy sa trabaho. Okay lang yan. Ayan. Okay. Ready Shoutout ka na. muna dyan. Sige, okay na. Yan sa mga... Shoutout ka muna, Koyang Kahimo. Yung mga, mo dyan, mga fans mo dyan sa baba. Ayan, fans shoutout mo, po ayan, sa akin. mga fans ka dyan sa baba. Magandang hapon po sa akin. Yun po, shoutout po sa akin. Sa'yo lang. Ayan. Sa'yo daw. Ayan. Okay. Shoutout po sa Mr. lahat. Kahimo. Yes. Hello, Head Sige, Turner. sige. Head Turner. Kantahan ko po kayo para masaya. Para po sa inyo. If I could see you now, the one who said she's rather be alone, one who said she's rather be alone. If I could only see you now, if I could hold you now, just for a while, just really to make you mine, just for a while, just burn back the hands of time. I could only hold you now. I've been too long in the wind, too long in the rain.
I could hear you now, singing somewhere through the lonely night, dreaming of the arms that held me tight. I could only hear you now. I've been too long in the wind and too long in the rain. Take it any comfort that I can. Looking back and longing for the freedoms of my chain. Lying in your loving arms again. Lying in your loving arms again. Thank you, head turner. Galing. I've been too long in the wind. Yan na LSS Grabe, ko. walang CPR yan ha. Ano pa yan Ayun, ha? oh. Batata Diba? Ang galing. LSS ko doon. Dami palang Oo. gitara pala ni ano. Oo. Kahimo, grabe. Ayan. Anak, Alam mo yung mga ano, musician musician na po. ako ha. Sorry ah. Sorry Oh, na-cut sige. kita. Sige. Wah. Ano nga yung sinasabi mo? Wala. Sige. Okay lang. Isa na lang. Okay guys, huwag niyo pong kalimutan. Pakitthumbs up po si Kahimo, tsaka pakidikitan po. Pinaba ko yung kanyang premiere. May Okay, premiere maraming po salamat ako. po sa... Na lang yan. May premiere po ako 5 o'clock. 15 minutes. 15 minutes na lang pala. Okay. Sige, Ayan. puntahan natin. Sige. Okay. Okay, Habang, kanta muna si ano, si The Vlogger One. Sige, mami. Last two songs para sa inyo guys kasi mag-12 na. Patulugin ko yung mga alaga ko. Alright, so here's a classic song again by Tom Shaw. Sana marunong din ako mag-gitara. Sinukuan ko kasi eh. Panlalaking song. When I feel like the world's gone mad and I need you so bad, but I don't know where you are. I cry these tears on our own. We've been so far. We've sworn at the moon, and we've counted a million stars. My love, still true. Friends have come and gone. Some have left me alone, but I've stared at this walls before. They've made me blue. All along in my heart I know there's one thing in my life that still rings true. I can count on you.
again sa mga nag-support kanina sa premiere ko po. Pwede po mag-replay sa mga hindi po nakaabot. Salamat. Ayan, sa ating Team Kapogi at kay Koyan Bloods na tumamsak po. Salamat ng marami. Love you, boy. Dante Baron in the place to be, still supporting. Head Turner. At sa mga naka-BG po, salamat. Malaking bagay pang pag-BG nyo sa amin. Count on you to be there. No questions in the air. No asking why or where. No looking back. Count on you every time to ease my worried mind. You'll forever be important to me, my miracle find. Now, oh now, I've traveled so far, yet I'm right back where you are. Just me and you. Now and forevermore, as the years go by, I'm beginning to see that I can count on you. Yes, let's count on you by Tom Show. Thank you so much. Back to your host. All right. Akala ko pang dalawa, di ba? Ay, oo nga pala. And, sige, meron pa bang ilang minuto pa si, yung ano ni Kay mo? May 11 minutes pa siya. Meron pa. Sige, mami. Sige pa. Alright, so here's a song by, sino nga ba kumanta nito? Bayan, no? Sige na nga, Carpenters naman. I won't last a day without you guys. Yan, thank you so much. Okay, keep on supporting each of us here, guys. Alright? Yan, namalat na agad. Okay, thank you so much, Nakri Kapogi. Guys, don't forget, 11 minutes to go, Kahimo and Rachel's premiere. Day after day, I must face a world of strangers where I don't belong. I'm not that strong. It's nice to know that there's someone I can turn to who will always care. You're always there when there's no getting over that rainbow. When my smallest of dreams won't come true, I can take all the madness the world has to give, but I won't last a day without you. So many times when the city seems to be without a friendly face, a lonely place, it's nice to know that you'll be there if I need you, and you'll always smile. It's all worthwhile when there's no getting over that rainbow. When my smallest of dreams won't come true, I can take all the madness the world has to give, but I won't last a day without you.
too often disappear. You touch me with the love you're bringing. I can't really lose when you're near. If all my friends have forgotten half their promises, they're not unkind, just hard to find. One look at you and I know that I could learn to live without the rest. I found the best when there's no getting over that rainbow. When my smallest dreams won't come true, I can take all the minutes the world has to give, but I won't last a day without you. When there's no getting over that rainbow, when my smallest of dreams won't come true, I can take all the madness the world has to give, but I won't last a day without you. Last a Day Without You by Karen Carpenters. Alright, this song is brought to you by Bagay din yan, Mommy the Vlogger. Bagay din. Thank you so much, and that will be my last song for tonight, guys. So I hope to see you again very soon. And don't forget, Kahimo and Rachel's premiere. Yan, in a bit. The Vlogger Wannabe, mega love shoutout sa iyo. Big boy! Shoutout tayo, big boy. Ayun, Big boy, Vlogger. oh, yan. Koyang Vlad, salamat. Alis ka na ba? Yes. Oo, see you soon. Mm-mm. Makinig na lang ako. Yan yan, may trabaho. Big boy, hello, big boy. Okay, so God bless Sir Kahimo and Koyang Vlad, Snackshi Kapogi. Thank you so you, much. Vlogger Wannabe. Thank you, thank you. Salamat, Ingat. God bless everyone. Bye. Ingat, God bless. Okay. Okay. Thank you, Mommy the Okay. Vlogger. Big boy, kung available ka yan ha. Si Koyang Boy, Vlad naman, alika rito. Kaya ko, okay na sa'yo ha. Yung nagdagdag na ako sa'yo. Okay, thank you. Okay. Noted, bro. Thank you. Mm-mm. Wala. Huwag mo lang balikan mga yun. Thank you. Vlad, ikaw na next. O sige, next. Okay. Koyang Kahimo. Kumakanta ako ng mga bagong pandinig sa mukha sa mukha ko, sa tenga ko. Ay, mahina ko. Big boy, chops. Type of feeling all by myself, being so different from everyone else. Somehow you knew I needed your help. Be my friend forever. I never found my star in the night, feeling my dream was far from the sight. You came along and I saw the light. We'll be friends forever. I can't face the thought of your leaving, so take me along. I swear I'll be strong if you take me. Wherever you go, I wanna learn the things that you know.
Now that you made me believe, I want you to take me, 'cause I long to be able to see the things that you see. Now that wherever you do, I follow you. Somebody must have sent you to me. What do I have you could possibly need? All I can give is all my guarantee. We'll be friends forever. I can't face the thought of your living, so take me along. I swear I'll be strong if you take me. Wherever you go, I wanna learn the things that you know. Now that you made me believe, I want you to take me, 'cause I long to be able to see the things that you see. Now that wherever you do, I'll follow you. Shout out po sa inyo lahat dyan. Take me wherever you go. I wanna learn the things that you know. Now that you made me believe, I want you to take me, 'cause I long to be able to see the things that you see. Know that wherever you do, I follow you. Ayun, thank you. Hindi ko masyadong kabisado pa. Maraming salamat. Ano, hindi pa ba nag-start yung ano? Hindi pa. Mag-start pa lang nga po. Okay. Ano muna natin? Watch muna natin. Kasi ano lang yata. Saglit lang naman yata yan. Seconds lang naman, okay. Guys, salamat sa pag-BJ mo pong ano. 10 minutes yata yun. Ay, 10 minutes ba? Hindi bali, basta't ako, nandito lang ako. Pwede nga naman kumanta dyan eh. Mabangis. Kanta ka lang dyan. Nasa taas. Halika na, Dante Brang! Dante ganyan na. Kumanta muna daw si... Guys, pasuyo mo yung nakapit guys ha. Kasi po, edit lang. Premier si... So yun na lang. Salamat. O yata, mag-start na yata in 1 minute. Sige lang. Okay lang yan. Okay. 10 minutes naman yan. Kaya mo pang jaketa niya mga yan. Naka-BJ naman eh. Oo. Para po sa inyong lahat.
quite the same now. I just say your name now, but it's not so bad. You're only the best I ever had. You don't want me back. You're just the best I ever had. So you stole my word. Now I'm just a pony, remembering the girl. Leave me down and lonely. Said it in a letter. Make yourself feel better, but it's not so bad. You're only the best I ever had. You don't want me back. You're just the best I ever had. And it may take some times to patch me up inside, but I can't take it, so I run away and hide. And I might find in time that you are always right. You're always right. So you sail away into a gray sky morning. Now I'm here to stay. Love can be so boring. What was this you wanted? Could it be I'm haunted? But it's not so bad. You're only the best I ever had. You don't want me back. You're just the best I ever had. Ooh, na na na, the best I ever had. Ooh, na na na, the best I ever had. Ooh, na na na, the best I ever had. Ayun. Alright. Galing talaga ni Kahimo. Ayan, makakapag-jacket ka pa dyan. Yung mga walang jacket, jacket ano ba? Oo. Yan mo. Ah. Puro, shoutout sa'yo, puro ang tayo dati. Puro ka. Alright. Yan, nandito muna tayo. Dito sila. Saglit lang yata yan eh. Mga 3 minutes lang siguro. Malapit na maput. yung nabili kong trolley. Oh, okay. Ano yan, Kasi nagbabasking ako, di ba? Kaya kailangan ko yung trolley. Pagka, ano yun, pag mamamalengke, pag magbibili, no? Maraming pag may binibili, no? Hindi, sa basking ko gagamitin sa... Ay, ganon.
Mhm. Okay. Apong Loy, salamat Apong Loy ha. Ayan o. Kuru si Chan. Kuru si Chan. Kuro si Chan. Kuru si Chan. Bantay ni Loy. Mega love shout Following out, bantay ni Loy. May bantay si Loy, buti pa si Loy may bantay. Siguro, Kapogi, siguro ako mga 10 minutes na lang. Alis kami ni Mrs. Sige, no problem. Oo. Sige, kakanta muna ako tapos Diyan naman si Kahiyo mo kahit habang nagbibihis. Okay na? Okay na? Okay na? Yun, sige. Take me down to my boat on the river. I need to go down. I need to come down. Take me back to my boat on the river, and I won't cry out anymore. I'm stand still as I gaze in the waters. It eases me down, touching me gently with the waters that flow past my boat on the river, so I won't cry out anymore. Oh, river is deep, the river is touches my life like the waves on the sun. No roads lead to tranquility base, where the frown on my face disappears. Take me back to my boat on the river, and I won't cry out anymore. River is wide, the river is touches my life like the waves and the sun. No roads lead to tranquility base, where the frown on my face disappears. Take me back to my boat on the river, I need to go down. Won't you let me go down? Take me back to my boat on the river, and I won't cry out anymore. And I won't cry out anymore. And I won't cry out anymore. Ayan. Thank you. Alright. Vlad, Vlad, thank you ah. Okay. Pamihan kayo na po, Vlad. Hindi ka pa kumain. Kumain na ako, pero alis kami. Mag-side B ka pa, Kuyang Vlog? O ako na? Ikaw muna. Meron pa akong, ano pa naman eh. Ayan. Thank you, Kuro ha. Thank you po, salamat Vlad. Na ako. Thank you po dun sa mga nasa premiere ko po. Si Kuro, si Boss Edward, ang ating host. At si Kuyang Vlog, si The Vlogger Wannabe, nandun din. And of course, Sevel VG. Thank you sa inyo lahat. Dante Veron as well. Oh, kantahan ko po kayo para sa inyong lahat.
I to know it's a crazy thing. I show you my hand and you still let me win. And who was I to say this was meant to be? The road that was broken brought us together, and I know you could fall for 1,000 kings and hearts that could give you a diamond ring. When I fall, you see the best in me, the Joker and the Queen. I was upside down from the outside in. You came to the table and you went all in with a single word and a gentle touch. You turned the moment into forever, and I know you could fall for 1,000 kings and hearts that could give you a diamond ring. When I fall, you see the best in me, the Joker and the Queen. Ooh, and I know you could call for 1,000 kings and hearts that could give you a diamond ring. When I folded, you saw the best in me, the Joker and the Queen, the Joker and the Queen. Yun, ang galing talaga ni kayo mo. Diba? Parang plaka yung natugtog eh, no? Galing talaga naman. Parang si ano, Ang daming parang Dear, basker ka pala. Part-time ba yun? Kumusta na ang bagbasking? Da- Okay din ba ang... Nakakilala sa Pinoy. Okay lang ang pagbabask dito sa amin, head tuner. Part-time ko lang yun kasi full-time job ako. Bali, pag day off lang ako, tsaka lang ako nagbabask. Mas maganda ang basking kaysa sa YouTube. Oo naman. Siyempre, kita na kagad yun. Kasi doon, ano yung cash on hand. Naka-isang oras ako. Yung first, bali 2 beses pa lang ako nagbabasking. Yung first basking ko, 1 oras ako kumanta sa kalsada. Naka 14 pounds ako. Wow. So magkano na rin yun sa Galing. peso yung pound. Ang galing ano. Tapos yung second time, ayun, level up. Ako 25 pounds yung 1 oras. Wow, ang galing. Dito sa France, malaki ang magbigay yung mga ano doon. Basta nag-enjoy sila, basta gusto nila yung music mo. Minsan nakikita ko may magbigay ng 50 euro. Yan, 20. What made you do basking, Lords? Wala lang, the vlogger wannabe. Kasi para naman maiba, kasi dati sa session ako, live streaming session. Parang ganito rin sa YouTube, pero dun sa session,
marami yung nagtitip. Dito sa YouTube, bibihira yung magpalipad, di ba, yung pang ganon. Tapos sabi ko, maiba naman, bali yung basking kasi ginagawa ko para ma-practice ko yung sarili ko, ma-expose sa real, sa totoong audience, sa totoong viewers. Pero maganda, enjoyable, nakaka-enjoy kasi. Ano sa gabi? Sa gabi mo ginagawa? Hindi, sa araw. May mga video ako sa channel ko na nag-basking ako. Okay. Sige, sisilipin ko yan. Yeah, sa araw. Yung iba, nakaupo sa harapan ko, nanonood. Ang kagandahan pa pag magbabasking ka, kinukuhaan ka nila ng video, picture. Kaya, tapos syempre, meron akong placard na kalagay doon yung YouTube channel ko. Pinupuntahan yung YouTube channel mo. Tapos isi-share nila yung picture, yung video nila sa kanilang social media. Parang ganon. Ang galing. Dapat kayo mo, gawa ka ng mga, mo dyan, mga CD, tapos magbenta ka rin. Yun ang plano ko, pero hindi ako makakita rito sa UK ng yung gawaan ng CD. Ay, ganon. Kasi ganon ang ginagawa ng iba eh. May CD sila sa basket nila, di ba? Oo, para yun, para mas malaki ang kita, tapos mas makikilala ka talaga. Nasaan ka ba, the vlogger wannabe? Pilipinas. Nasa Pilipinas si The Vlogger. Maraming vlogger dyan maraming basker dyan sa Pilipinas, wannabe, sa BGC. Kasi sa Facebook page ko, meron akong Basker Philippines. So lahat ng mga napapanood ko ng mga nagbabas, yung iba nasa Makati, pero mostly sila nasa BGC, yung bagong BGC ba yon? Yung merong binis na na parang view, yung parang kinopya sa binis. Doon sa may sa may Taguig. Taguig yon, BGC. Sa may Taguig. Na din nakakapas. Maraming maraming basker diyan sa BGC, mga friends ko dito sa Facebook. Parang masarap gawin nga yun kaya lang ako nahihiya kasi. Hello, good evening, Sevel VG, one of my friends. Ayan, dyan siya. Civil BG. Oo. Kaya pa ako. Kaya ko pa ang isa, Kapogi. Baggy Boy, salamat po, Baggy Boy. Nagbibihis pa si Commander. Nagbibihis pa si Commander. Ayun. Kanta mo na. Kahimo. Lasong ko na ito, kaya ang kahimo. Sige, no problem ko yung vlogs. Teka lang. Nawala ako, Kapogi. Wait lang po. Nawala ako. Nawala. Pag nawawala ka, talagang mawawala ka na. Hindi ka na makapasok. Hindi ka gaya ng magigitara ka, talagang ikaw ang may hawak sa Teka. Ikaw na muna kahimo. Pagka may ganitong ako, hindi na kaya. Sige. Kapogi, hindi ko na kaya ang kumanta. Sikay mo na. Tinatawag na kasi ako. Mahirap pag kayong ganito na. Okay na. Hindi ka makakanta na maayos kasi may tinatawag. Sige na, okay na. Kapogi, thank you. Kayo mo kayo mo. Thank you very much. Sige, nice to Bye-bye, see you. Kapogi. Thank you rin ako, Vlad. Sige. Thank you, salamat ako, Vlad. Kaya nang tutugig na Kapogi na yan. Kaya kami gagana na mag-practice ko pa para kaya ka. Okay, sige. Nice to see you, Kuyang Vlogs. Akala po salamat. Thank you, Head Turner. Bro. Ayan. Wala na akong singer. Ikaw na lang yung singer ko ngayon. Hintay ko pa kasi yung guest singer ko ngayon. Wait lang natin kung makakakit siya. Okay, sige bro. Kayo mo. Ha? Oo, wala pa siya eh. Hinihintay ko nga. Ewan ko saan siya nagpunta. Wait lang natin. Saan ka ba ngayon, Edwards? Pilipinas? Pilipinas. Okay. Sa Pinas ka din? Okay lang yan. Okay lang bro. Sige, para po sa inyong lahat. EPM, salamat May kalab shoutout, Sevel VG and Nature. 1,
2, 3, 4. Can I call you baby? Can you be my friends? Can you be my lover up until the very end? Let me show your love, I don't pretend. Stick by my side even when the world is giving in. Oh, don't you worry, I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope to see my worst. 'Cause only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I'll do the work. Ooh, stay forever. Let me hold your hand. I can feel those places in your heart no one else can. Let me show your love, I don't pretend. I'll be right here, baby, you know I'll sink or swim. Oh, don't you worry, I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope to see my worst. 'Cause only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I'll do the work. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope to see my worst. 'Cause only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I'll do the work. I need somebody who can love me at my
For you, girl, I swear I'll do the wars. Salamat po. Alright. Galing, galing, galing guys. Shoutout muna natin si Love. Ay, salamat Kahimo. Salamat sa sharing ng iyong talent. Salamat din na umakyat ka sa akin kasi first time mo umakyat ka dito sa live ko. Yeah, my Thank pleasure. Siyempre. Oo, at saka ayan si EPM. Salamat EPM. Pakidikitan po si Kahimo guys. Binaba ko yung bahay niya. Mag-iwan lang kayo ng bakas. Basta kapag nag-iwan po kayo ng bakas, babalikan kayo. Kapag hindi kayo binabalikan, ayan, paluin natin sa pet si Brother Kahimo para okay, si Bill BG, thank you Mami the Vlogger, salamat Mami, ano ka ba sa mga tawag ito, yung mga medley? Ano ka ba sa medley, brother? Hindi ako mahilig mag-medley. Medley, no? Mga love song. Puro ako, pop. Pop. Okay. Mostly mga tugtog ko, mga Ed Sheeran, mga ganun. Ed Sheeran, tamang-tama. Gusto ko sa Ed Sheeran yung yung Perfect. Yun ang pinaka number 1 na gustong-gusto kong kanta. Napakanta. Anong title? Perfect. Perfect. O baka iba na naman yung narinig mo. Perfect? Sabi mo perfect? Civil BG, thank you Civil. Okay, please welcome guys paki-connect. At saka nakapin po si EPM, basta yun na lang. Ganyang LS. Thank you. Halika, EPM, akit ka. Kumakanta ba si EPM? Ano yan? Komedyante na kumakanta rin yan, si EPM. Baba natin yung din, okay? 8 million, salamat sa 8 million in the house. Salamat. Abong alone, salamat. Akyat kayo guys. Open mic naman to. Kahit sino pwede. Perfect ba sabi mo? Perfect? Oh, perfect. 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 Requested by our main host. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. I'll never knew you were the someone waiting for me. We were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you look a mess, I whisper underneath my breath. You heard it, darling, you look perfect tonight. Well, I'll find a woman stronger than anyone I know. She shares my dream. I hope someday I shared her home. I found the love, carry more than just my secret. Carry love, carry children of our own. We were still kids
when we saw in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand. Be my girl, I'll be your man. I see my future in your eye. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in the dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. Ooh, no, no, no. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person. She looks perfect. No, I don't deserve this. You look perfect tonight. Perfect by Ed Sheeran. Salamat bro. Galing. Galing ng pagkakanta mo na paapayan na. Pero maganda siya, galing. Thank you. Galing. 5 star para sa'yo, 5 star. Salamat sa pagkanta na yan. Kasi matagal ko na rin tawag dito, hindi narinig yung perfect na yun eh. Kaya Lagi ko yung memorable kinakanta siya. sa stream ko o kaya pag umaakyat ako sa mga ganyan. Kasi Oo, siya, kasi parating hindi ka na request. masyadong nagla-live eh. Diba, hindi ka na masyadong nagla-live. Wala lang, pag day Bira off ko na lang, tsaka lang ako nagla-live. Pag Oo, naisipan may ko lang napapansin mag-live. kasi ako eh. May napansin kasi ako sa mga previous elders kaya hindi ko na siguro kailangan banggitin yun baka alam mo na, baka maging issue pa. Ayoko na. Basta nakikita ko lang kasi na ganun, solo na ngayon. Ako independent din ako ngayon, kahimo independent. Solo na ako. Mas okay ni solo. Kasi Mm. wala kang obligasyon, Mm. 'di ba? Kahimo, brother. Kaya solo na rin ako. Oo, pare-parehas tayong solo. Solo lang, ayan. Kung sino man yung mga susuporta, di mas maganda, di ba? Shout out sa ating 11 million. Tama ba ako? Di mo? 11 niya. Tapos minsan yung pag may mga naka-live stream na kakilala ko, yan, aakit ako, kagaya mo. Akit Kasi ka. nakita ko si Yun, Koyang maganda Vlog yun. kanina. Ganun lang, support. Tama. Siyempre, kapag sinuportan mo, so supportan mo rin. Para naman, di ba? Ganun lang yun. Support. Basta kapag hindi ka busy, pwede kang umakyat. Pero kung busy ka, okay lang. No problem naman. Maintindihan naman nila. Diba? Yun ang pinaka-number 1. Head toner, nandiyan pa si head toner. Si Mami the Vlogger, salamat sa mga umakyat. Guys, pero dumikit na ako sa iyo. Siguro mga isang guhit na rin. Wait na muna yung konti. Nakita ko na bro, Di thank you. biglaan. Oo, di biglaan. Mas maganda yung di biglaan kasi mas maganda yung pakonti-konti mo lang. Hindi, sa totoo lang, ako ngayon, paangat program. Kaso nangyari, may nag-request kasi na kantahan daw. Ayoko yun. Ginawa ko. Inedit ko to. Ginawa ko siyang, open mic. Kaya, buti na lang may mga umakyat naman. Salamat sa mga umakyat. Ayan. Si Sibil naman ito bro, para medyo magpahingang konti-konti. Si Sibil ito, matagal na rin sa akin si Sibil. Tapos kumalat sa ibang sa ibang LS. Ewan ko sa akin ba na. Nakilala ko rin yan niya sa group ko dati. Very supportive yan, Seville VG. Oo. Kaso hindi pa siya monetize, kaya gusto ko rin tulungan to si Sibil. Kasi matagal na hindi monetize to eh.
Kawawa naman kasi nasa 3,000 na yata yung ano niya, yung watch Baka hour watch niya. hours ang kailangan, no? Oh, watch hour lang kailangan. Yung ano niya, double subscriber, okay na kasi nasa 1,000 plus na eh. Mm. Kaya ini-play ko din kahit papaano, konti-konti. Dami pang tao 11 million salamat sa 11 million people in the house. Salamat po sa mga naka-BG. Thank you, thank you. Ilang oras ka Si mag-live brother. stream? Ha? Ilang oras ka kung mag-live stream? Actually sa ngayon siguro kapag ikaw kung hindi ka na busy, o di Abigail, andiyan pa si Ma'am Abigail. Kilala mo si Ma'am Abigail, di ba? Ito magaling kumanta to si Ma'am Abigail. Hindi. Ma'am Abigail. Abigail, akit ka. Play kita. Ito pa Ma'am Abigail. Ito pa nandito si Kahimo. Pwede mong invite to. Play kita, dikitan kita na sabi niya Ano daw, Sino po Bill na yan. Sino po ipi-play nyo, Ma'am Abigail? Sino nga mapi-play mo? Si Kahimo ba o si si Kahimo o si Bill BG? Sabi ni Si APM, APM. baba na ako, host. Hindi ka pa nga umakit dito, bro eh. Hindi, ibaba na daw siya kasi nga sa Japan yan eh. Anong oras na pa sa Japan? Lalabas na sa... Oh, ano na siya, 1:37 na sa Japan kasi 1 hour ang different dito sa Pilipinas. Sabi Si BG, Bill one of our Pedro. friends here in chat box, Abigail, she gonna play your video to make a little bit watch hours. Kailangan ko... Hindi ka rin niya maintindihan, bro. Kayo mo, gusto niya Tagalog, mag-comment ka sa baba. Tapos ita-translate niya. Yun ang number one gusto niya. Ano daw, kailangan daw niya is 1,400. Yung ano niya, kailangan niya. Hours ang Watch. kailangan. Yan di ba Tagalog? Pero Mm. kapag ano na yan, ganun yung gusto niyan. Kasi from ano yan eh, from Ukraine. Hindi siya, Bulgaria. Bulgarian pala, Bulgaria. Oh, Ukraine. Bulgaria siya. Mabait yan. Gera pala sa Ukraine ngayon. Oo, Bulgaria sa pala, Ukraine. Bulgarian. Spoken dollar pala si Bill. Oo, kasi si Bill mabait yan. Pero kapag halimbawa nag-comment ka sa kanang ng Tagalog, ang gagawin niya, translate niya, tapos sasagot niya sa'yo, Tagalog din. Kaya yun ang maganda. Ang galing si Bill, mautak. O, di ba? O, kausapin mo siya bro sa sa mismong comment box. Magsasagot sa'yo yan. Ayan, hey, Abigail, ayo ba, hello, sabi niya. O, di ba? Ayo ba, hello. Halika, Sige, Abigail, bro. akit ka. O, umakyat na Bulgarian. kanina yan, pero kung akit pa siya ulit, edi mas maraming thank you kay Ma'am yayain mo din si bro Kahimo, Ma'am Abigail sa 25, di ba? Meron kayong birthday ata yun. Check. Katatapos ko lang kumain, host. Ikaw naman dito, kami naman ang kakain. Oo. Back to back. Granelas niya. Back to back siya pala. Sa 25, 3:30 p.m. Philippines time. Alas 3 pala ng Pilipinas. Okay. Bro. Para po sa inyong lahat. All I want is nothing more. Hear you knocking at my door. I could see your face once more. I could die a happy man, I'm sure. When you said you last goodbye, I die
my body. All I want is, and all I need is to find somebody, to find somebody like you. Brought me out the best of me, part of me I'll never see. You took my soul and wiped it clean. Our love was made a movie screen. But if you love me, why you leave me? Take my body, take my body. All I want is, and all I need is to find somebody, to find somebody. But if you love me, why you leave me? Take my body, take my body. All I want is, and all I need is to find somebody, to find somebody like you. Salamat po. Ayan. Thank you so much. Ayan. Saint TV Vlog, salamat ha. Hindi ka ma-open. Device not connected siya. Saint TV Vlog. Ayan. Hindi po siya ma-open. Hindi siya ma-add pala. Ayan. Guys, sa lahat po ng mga nandyan, pakidikitan po si Kahimo. Ayan. Binaba ko po kanyang bahay. Guys, please connect po Kahimo, guys. Sa mga gusto pong ano dyan, sa mga may birthday, ayan, pwede nyo po siyang invite. Basta libre si Kahimo, okay? Wala, ayaw talaga ma-open. Hindi siya ma-ano. Ayun, okay na. Ayun. May bisita tayo, no? Boss Kahimo. Ayun. Good. Hello. Hello po sa inyong lahat, host at co-host. Hello po. Magandang gabi po. Congrats po Magandang gabi. Maraming salamat po. Congratulations na monetize po ka. Kasi nakita ko po yung ano nyo. Ayan, ano pala, dali lang. Ipapakilala ko pala sa iyo si Kahimo. Ayan, si Kahimo. Yan po yung nasa taas. Ayan po ang singer natin. And si Kahimo po ay si Saint. Ayan, nakalimutan ko na. Kasama ba? Ayan. Dali lang. Ayan. Saint TV Vlog. Ayan. Saint TV Vlog. May kalam shoutout sa'yo, Saint TV Vlogs. Salamat po, host. At mega love shout out din po sa iyo, host and co-host Kahimo. Thank you. At Dati, hindi pa siya monetize siya. O bananang kailangan niya, banana dati. Buti na lang, nakagraduate siya, tapos na-monetize siya. Congrats. Salamat po ulit. Maraming salamat po. O, sige.
Baka At pwede po kayong kumanta, Saint TV Vlog, para naman po makapagpahinga naman si Kahimo. Salamat po, huwag niyo pong kakalimutan paki-subscribe po si Kahimo at saka si Saint TV Vlog at saka po lahat po ng mga nandiyan guys, go to channel lang po kayo. Ma'am Abigail, kung ma-available pa kayo, kung kaya niyo pa po. Okay, salamat. Okay, Saint TV Vlog po. Kayo na po ang next. sige, salamat host. At dyan po sa lahat na nasa baba, maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong pagpunta sa LS ni host. And God bless everyone. I-prepare ko lang po yung songs. Katatapos mo lang din mag-LS, Saint Vlog? Anong ano lang, ano ba yung... Friday ako LS. Friday. Ngayon wala. 16. Oo, 2 days ago. 2 days ago. I'm watching your 2 days ago. Talagang mahirap kalabanin talaga si Manay Luding. Pasensya na kayo guys. Mega love shout out Mars SPG. Sir Mar SPG, mega shoutout po from US. Para po sa inyong lahat. Wow, classic. Magmula na magkalayo, araw gabi, nalulungkot, di matanggal ng damdamin na ikaw ay hindi na akin. Paano gagawin ko? Sana'y nasabihin mo, sana'y hindi tayo kalayo, sana'y naririnig mo. Hindi ko kaya ang limutin kita, basta mo lumuluha ang aking mga mata. Pilitin ko man ako'y nasasaktan, ang katotohanan ay mahal pa rin kita. Nasaan ka man,
ay dinggin. Puso ko ay muling mahalin. Ang daan muling balikan. Sana'y naririnig mo. Hindi ko kaya ang limutin kita. Masdan mo lumuluha ang aking mga mata. Pilitin ko man ako'y nasasaktan. Ang katotohanan ay mahal pa rin kita. Di ko kaya ang limutin kita. Masdan mo lumuluha ang aking mga mata. Pilitin ko man ako'y nasasaktan. Ang katotohanan ay mahal pa rin kita. Maraming salamat po. Back to your host and co-host. Galing ng classic song. Diba? Classic Diba? na classic tayo, classic. Yes. Mar SPG, maraming salamat po Sir Mar. Si Sir Mar SPG, magaling na to, bandurya. Ang tawag doon, yung mga gitara na, ayan o, yung mga nahawakan. Ano kasing tawag dyan mga, kahimo, yung mga ganyan. Yung ang tawag doon, bandurya ba ang tawag doon? Ukulele siya akin. magaling Sa akin, ukulele. Ayun, yun, ukulele. Alam ni mga mahilig sa sa music. Salamat po sa pagkanta, Saint. Ayan, nakapin po yung kanyang bahay, guys. Please ko na Saint. Yan, ganyan. Meron pa siyang gamit na ganyan. Sir Mar SPG, salamat po Para po sa inyo. 1, 2, 3, 4. land is dark and the moon, it's the only light
by me. Darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand now. Stand by me. Stand by me. If the sky that we look upon should tremble and fall, or the mountain should crumble to the sea, I won't cry, I won't cry, no, I won't shed the tears just as long if you stand by me. And darling, darling, stand by me. Whoa, stand by me. Oh, stand now. Stand by me. Stand by me. And darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand now. Stand by me. Stand by me. Whenever you in trouble, would you stand by me? Oh, stand by me. Oh, stand now. Stand by me. Stand by me. Thank you po. Nawala yung ating host. Saglit lang daw siya. Pag nakakita kong nagigitara, talagang inggit na inggit ako. Kahimo. Alam mo, nag-try akong magpaturo niyan sa yung talagang magaling maggitara. Alam mo ba yung sabi niya sa akin? Ano po? Hindi daw ako matututong maggitara. Kasi pag ibubuhati na yung isang daliri ko, sobra daw bigat. Sabi niya, sa ano lang daw, sa daliri, malalaman niya na yung matututo sa kayong hindi. Kaya hindi na ako nagpatuloy mag-aral. Ako rin, hindi rin ako marunong mag-gitara tsaka ukulele. Dito lang ako natuto sa YouTube. Kakapanood ko sa YouTube. Adi kung ano pala, kung gayahin din kita, ano kaya sa tingin mo, matututo kaya ako? Kasi ang pinapanood ko sa YouTube, halimbawa mayroong bagong kanta. Panonoorin ko kung yung chords, tapos kakabisaduhin ko, tapos yung lyrics. Ganun ginagawa ko. Tapos puro tutorial kung ano yung mga matututunan ko sa tutorial. Halimbawa, guitar tutorial, mga pinanonood ko, mga ganun. Pero magaan siguro yung daliri mo paglipat-lipat. Ano lang din, kagaya nga nung sabi nila, yung practice makes perfect. Ano lang, Ako practice kasi, lang ako yung ng sobrang practice. bigat daw eh. Sabi nung nagtuturo.
Puro practice lang din. Sa Luisa bagay. Daddy Soy. Nasa Cubeta po yung ating main host. Luis in Daddy TV. Mega mega love shoutout po. Mars SPG. SPG. Steven PG. Pedro. Mega mega love shoutout po sa inyo. Matututo rin po kayo niyan. Ako rin, lahat naman kasi ng tao, hindi, walang alam kumbaga. Tapos pag interesado kayo sa isang bagay, meron talagang magandang result. Tapos, pagka ganun, halimbawa, may nagsabing, hindi ka matututo niyan. Wag na lang kayong maniwala sa ibang tao, mag-confident na lang kayo sa sarili. Ako kasi na-turn off ka agad ako pag sabing hindi ako matututo. Hindi. Lahat ng tao hindi marunong, walang alam. Sabagay, tama ka dyan. Tama ka dyan. Miski ako, hindi ako marunong mag-gitara, hindi ako marunong mag-ukulele. Dito lang din ako natuto sa YouTube. Ayan, thank you. Ayan. Basta pala Salamat si sa iyo. Kahimo. Kahimo, salamat sa iyong parang nabuhayan ulit ako. Please. Ano lang, Pasay, Luis. confident lang sa sarili po, Saint Plug. Yung confident mo, yung iisipin mo, kaya ko yan, madali lang yan. Dati kasi, nagpunta ako sa Japan, yung kapatid ko nasa Japan. Tapos, nagtatrabaho siya sa pabrika ng itlog. Tapos yung conveyor, ang bilis. Sabi ko, mukhang hindi ko kaya to Lalaki ako nakita ko yung kapatid ko, easy lang sa kanya. Bakit siya kaya, ako hindi? Siyempre, isipin ko, kaya ko yan. Yung kinaya ko naman. Practice lang talaga. Practice lang. Huwag mong kalilimutan yung practice makes perfect. Hindi mo kasi pwedeng umpisahan ngayon perfect mo na agad. Hindi kahit yung mga professional, nagkakamali rin yung mga yan. Kaso lang marunong sila magtago ng mali. Tama. Kalimbawa, nawala sa tono Parang yung kanta sa nila. Halimbawa, nawala sa tono yung kanta o nawala sa tono yung gitara. Alam nila yung kung paano nila itatago para hindi mo mahalata. Thank you, Luis and Daddy TV. Yan, Galing ganun din lang. yan sa sa gitara din. Si Galing din Luis. yan sa gitara. Halika, Luis, sampulan nyo naman po kami, available. Luis and Daddy. Opo. Basta yan ang tandaan mo, Saint Plug, lahat ng tao walang alam. Pero kung interesado ka sa isang bagay, focus, confident. Kailangan confident ka sa sarili. Kaya ko yan. Madali lang yan. Kahit mahirap, huwag mo sabihing mahirap. Madali lang yan. Tapos mag-aral muna po kayo ng mga basics chords lang. Yung mga G, C, yung mga madadaling chords lang. Salamat sa tip mo, Kahimo. Parang nabuhayan ulit ako. Gusto ko talaga ng gitara Kailangan lang kasi natin sharing yung para yung mga kasama natin dito sa YT maging confident kasi yung iba pag nasabihan ng nagda-down na agad, wag kayo maniniwala sa surrounding nyo sa paligid sa sarili po ninyo merong yung pagiging confident nyo lang. Loading. Especially ako, pag may bago akong kantang pa-practicein, minsan umaabot ng 1 linggo bago ko maayos. Kasi mahirap mag-gitara tapos kumakanta. Ang pinakamadali, yung karaoke, pinakamadali lang yan. Yung mga nagka-karaoke nga, minsan, di ba, nahuhuli pa sa timing, nahuhuli pa yung lyrics. Pero sa gitara, tapos kumakanta ka, napakahirap. Napakahirap. Pag maglilipat ka na ng yung tawag doon. Diyan ako nahirapan pag naglilipat na yung daliri ba, nung pagkakadiin doon sa chord. Yung lilipat ka ng chords. Yan, pero pag pinractice niyo po ng pinractice yan, kahit hindi na kayo tumingin sa daliri niyo. Oo nga. Ikaw nga na hindi ka na tumitingin ganun lang. Kasi pag alam mo na, halimbawa, kumakanta ko, kinanta ko yung perfect na Ed Sheeran, G chords. Ang susunod, iniisip. Kaya mahirap ang kumakanta na tumutugtog ng instrument kasi yung focus mo, marami kang focus. Yung lyrics, unang tinugtog ko yung bakit ng shackle, madali lang yan. Tapos paulit-ulit lang ang chords at strum. Madali lang yan kasi G lang yata yung shackle Kaya yung sasabihin ko sa Saint TV, ang pinakamahirap yung tumutugtog tsaka yung kumakanta. Yung focus mo siguro 5.
Kagaya ko, habang tumutugtog ako, nandito ako sa may isang screen ko kasi dalawang screen ko. Nandito yung chords, nandito yung lyrics, yung timing, yung harmonize, yung lahat, di ba? Hindi lang isa yung focus mo eh. Aragoy, Pasure, Pedro. Tama si Kahimo. May pinag-uusapan sila sa baba. Nag-uusap sila sa baba. May pinag-uusapan sila. Thank you, Pedro. Tama si Kahimo, kaya ako maniniwala nagwapo ako. Tama yan, Pedro. Confidence lang, confidence. Ay, Diyos ko. Pogi naman yan si Pedro. Pedro Lahat Panduco. tayo, Pogi. Walang pinanganak na pangit, ha? Tandaan niyo yan. Tama. Ito yan. Okay. Pakantayin muna natin si Saint TV Vlog kasi classic naman yung kinakanta niya, mga classic song, mga oldies. Sige, patry natin kantayin si Sir Saint. Okay. Gusto niya yung mga classic, yung mga oldies na mga... Yun ang mga paborito ko, mga old lang. Paborito nila. Ikaw kayo paborito mo rin yung mga classic song, mga oldies, mga ganyan. Ang mga kanta ko mostly, mga bago. Yung... Hindi, I mean, gustong-gusto mo rin yung mga classic song na mga ganyan, yung mga Byway. Kapag classic, masarap kasi pakinggan ng classic. All of your heart. Ayan. Nakakapogi din yung MB7 na mic. Nakakapogi daw yung sa'yo daw. Nakakapogi daw. Hindi po siya MB7, Luis, ano po siya? SM7B. Yung MB7 po, yung po yung USB mic. Ito po, Saint TV Vlog, press po tayo ng mic. Ganyan din yung mic ko. I-hit lang din. Confident lang tayo. Okay lang yan, sabi nga. Confident lang, tiwala lang sa sarili. Yes. Salamat, Kahimo. Okay, mute na kami, Sir Saint TV Vlog. Salamat pag-akyat ulit. Okay. Mga co-host, wala pong ano man. Sige, mute na ako. Para walang feedback. Okay. Para po sa inyong lahat. Naalala pa rin kita kahit ngayon mayroong nagmamahal na nga iba. Tuwing maiisip itong damdamin magbabalik at para bang nariyan ka pa sa aking tabi. Muling nadarama ang yakap mo at dirigmang muli ang halin mo. Narinig, sinusumpa ako ay mahal mo. Paminsan-minsan ang alaala mo'y nagbabalik at aminin ko hanggang ngayon ika'y pinibig. Hinihiling ko na kahit
maraming salamat. Back to you, host and co-host. Ayan. Yun, no? Minsan. Ayan. Sometimes, Siyempre, may sometimes. bisita tayo. Sometimes. Si ano yan, si Luis and Daddy. Yan. Kahimo Shoutout. Saint. Shoutout, Ikaw na. Kapogi. Shoutout Kahimo. Shoutout co-host Saint Vlog. Shoutout po. Yan. Kamusta po? Mabuti po. Shoutoutin sa ating mga viewers dyan. Gem Builders, hapon Gem. Salamat po, Gem. Oy. Pedro, andyan si Pedro. Ayan, shoutout sa lahat. Kamusta po sa lahat? Gem Builders. Kapampangan din ba si Gem Builders? Yes, Kapampangan din yan. Kapampangan. Yeah. Yan Oy, Soy, appear, Soy. Hindi katropa niyo si katropa niyo si Kiss, si Kiss? Oh. Mabulok yung bulldit nun. Ano mabulok yung bulldit? I-PM ko na lang dito na kung ano yung bulldit. No? Ano raw yun? Basta mga Kapampangan, patilis siyang mga yan. Yan. Sir Kahimo, saan ka ngayon, sir? Dito, kapitbahay ko si Kiss, UK. Oh, UK din. Kaya pala bigatin mga gamit. Sakto Sana lang. all. Sakto lang, konting tiyaga lang. Yan. Sana all. Abigail, panay tawan yung dalawa dyan ni Pedro ni Pedro. Yung dalawa na lang nag-uusap dyan, Pedro. Mabulok ya pitaklan na. Hikay ka. Baho daw yun. Sinabi niya talaga no? Ano daw si Kapampangan Scotland, mabulok ya pitaklan. Ano daw. Si Master Sepi, kilala mo din? Kahimo? Kilala din niya, Kahimo. Kilala ko yun si Sepi. Si Master Sepi, yan, si Kapogi, yan, si Scotland. Ako lang po yung hindi patili sa kanila. Anong patili? Patilis, yun? Nandito ko na lang si private para hindi kayo maano. Ano yung kasi yun Hindi, pag nakita nyo kasi kami, na nagkita-kita kami sa isang chat box or sa isang chat, yun yung pinaka parang call sign namin. Oy, patili, shoutout. Ayun. Ano daw sinabi niya? Biro lang yun. Pabiro lang yun. Baka pabiro na. Akala nila, sila pinag-uusapan natin. Yun yung biro namin yun kami mga Kapampangan. Yan. Saan po location nyo? Luis? Ano po? Vancouver. Bigatin din pala to. Amerika Nakapogi. Hindi, Canada po. Canada. Canada, Amerika. Yeah. Hindi ba Amerika ang Canada? Hindi po, hindi. Hindi ba? Canada. North America siya, pero ibang ano siya. Actually, di under kayo ni Queen. Yung bagong presidente nyo dyan? Si Justin Trudeau? Prime Minister kami. Prime Minister. Minister kayo, hindi president. Hawak din kami ni Queen Elizabeth. Queen din namin si Queen Elizabeth dito. Kaya wala kaming pasok bukas. Di pupunta ka rito bukas. Yun nga kaya holiday bukas. Makikipaglibing daw ang Canada sa kanila. Kaya nga ginawang holiday dito bukas, walang pasok. Pero kami may pasok kami. Ay, bakit? Ano kami, care home 24/7 kami Oh. At least may ano siya. Ewan ko kung double pay. Double pay. Kasi dito sa amin matik yun eh. Kasi wala dito sa England basura rito kaya. Pag hindi nila hinonor yun, si Queen Elizabeth yung nasa pera namin, nalangan namang hindi nila yun. Ano kayo dyan? Pound din kayo? Canadian dollars. Hindi kayo sterling. Hindi, Canadian dollars. Meron din kasi dito sa part ng Canada. Kuya, close the door. Sa part ng Canada, din dito, France din dito, lalo na sa Montreal. Oo, kasi kayo community ng nasa community ng... Dalawa yung dito, akala ko din dati, akala ko English lang.
At sabi ko, ba't ganun? Hindi sila nagkakaintindihan, pares na Canadian. Ngayon pala, oo, ka- nung dumaan kami doon sa sa bandang Montreal. Kasi alam mo Canada eh. Sabi ko, ba't Sa ganun? pamamagitan. Hindi ko naman na alam na Pranses sila doon. Hindi Kala ko, nila kami maintindihan. kala ko tulog na si Wannabe. Gising pa rin. Oo nga, nandiyan pa. Kanina pa yung magpaalam matulog na. Tulog Gising na ako. O, nandiyan si Aping Gem Builders. Ayan. Siya yung guest natin. Siya yung hinihintay ko. Sabi niya, kakanta daw siya. Kaya siya yung Ayan, nagpa-set nito. pasok na sa... Pasok. Siyempre, bago ang Taga-saan po lahat, ikaw muna. ako Sige, muna? ano mo muna natin si Saint B. Ay. Sige, bago na. Ayan. Ako Si pala Saint. yung kakanta? Hindi. Oo, Di ba tatanungin mo muna si Saint? Kanina pa ako nakakanta rito mag-isa eh. Oo. Oo. Si Saint. Ayan. Kanta. Taga-saan po daw kayo? Saint TV Vlog. Taga-saan po kayo? Sa Damam. Kingdom. Wow, Duterte. Yeah, mga Duterte. Assalamualaikum. Kif halik? Alhamdulillah. Ayan, mga Alhamdulillah. Duterte. Yun. Bagong Pilipinas, bagong muka. Tapos na Bagong ako dyan. Bagong Pilipinas, Bongbong na tayo. datihan na yung mga muka. Sakto kayo mo. Okay, pakantayan natin ang ating Luis and Daddy. Ako pala yung kakanta. O, pagpasensyahan nyo na po yung ko. Hindi po ako singer, disclaimer agad. Lahat naman tayo rito, hindi singer. Yes. Yan. Sound check. Sunday naman. How many special people change? How many lives are living strange? Where were you while we were getting high? Slowly walking down the hall, faster than a cannonball. Where were you while we were getting high? Someday you will find me come beneath the landslide in a champagne supernova in the sky. Someday you will find me come beneath the landslide in a champagne supernova, a champagne supernova in the sky. Wake up the dawn and ask her why. A dreamer dreams she never dies. Wipe the tear away now from your eyes. Slowly walking down the hall, faster than a cannonball. Where were you while we were getting high? Someday you will find me come beneath the landslide in a champagne supernova in the sky. Someday you will find me come beneath the landslide in a champagne supernova, a champagne supernova. 'Cause people believe that they gotta get away from the summer, yeah. But you and I will live and die. The world's still spinning round. We don't know why.
people change. How many lives are living strange? Where were you while we were getting high? Slowly walking down the hall, faster than a cannonball. Where were you while we were getting high? Someday you will find me come beneath the landslide in a champagne supernova in the sky. Someday you will find me come beneath the landslide in a champagne supernova, a champagne supernova. 'Cause people believe that they gotta get away from the summer. But you and I will live and die. The world's still spinning round. We don't know why. Why? And thank you. Back to you, host. Alright, ang ating rock and roll. Ngayon pagkapos ng mga rock. Ayan, si Luis and Daddy. Guys, nakasuyo, pasuyo na lang po si Luis and Daddy. Ay, salamat. Tinry kong gisingin yung boses. Bagong gising eh. Wow, sana all ginigising eh. Tignan mo naman tong isa, si Happy Gem. Ano daw, hindi daw nagigising yung kanyang boses. Kasi sabi ko, gisingin mo. Antika ba yan? Sabi ko sa Hindi. Happy Gem, almusal lang ako. Okay, sige, almusal daw muna siya bago natin pakitin si Ako, kape nga lang eh. Kape lang yung Okay, almusal. sino lang next? Okay, si Kahimo na. Ayan, huwag niyong kakalimutan na diktigan na lang po kayo dyan sa baba. Nakamute. Nakamute ka, bro. Mute siya. Nakamute. Tanggalin, sir, nakamute, sir. Sir, nakamute. Nakamute Kahimo. Nakamute. So, itanggalan mo kita. Yan. Mute ako? Nakamute. Nakamute, sir. Ayan, from the top ulit. Oo. Take 2! Just an ordinary
just simple guys, just so in love with you. You know, ang galing. Salamat po. Parang original ah. Ordinary pa yun ah. Hindi pa yung special. Ordinary song pa yun ah. Bihira. Manual pa yun ha. Manual pa talaga. Hindi ano. Ayan. Mga co-host, dinikitan ko na din kayo. Tsaka si Brother Gem Builders. Ang lalaki pala ng mga... Yes, salamat sa pagdikit. Ang lalaki pala ng mga turon ng mga to. Bahay, 7 plus. Malalaki ng mga turon nila. Nag-sub na ako kaya ka. Soy, din, mag 7K. Apo Jeb, pwede na. Sige. Ayun, Kahimo guys, binaba ko din yung bahay ni Kahimo. Ayun, nagpakilablab na lang po si Kahimo. Meron po siyang bagong nature civil videos. Thank you. Late ning papalakpak kaya po dyan mo. Yang si host, magaling kumanta din yan. Hindi pa nakakanta yan mula kanina eh. Ikaw na nga ang sige, kantahin natin. Nag-request din siya po. Sabi ko sa inyo eh. Malapit na rin tayo. Sige. Yung ikaw na nga, paborito niya pong ano. Yan, napilitan pa. Naku. Pag napilitan na ganyan, rape ang kaso niyan. Bahala na si Batman. Okay. Pahambol ka pa eh. Hindi, oras na kasi sa Pilipinas 1:34. More on mga flex ng mga bahay ng mga check my test. Yun, no? Okay, ito po guys, request ito yung pinaka-paborito ko sa lahat. Okay, ito na po. Ay, hindi pala siya naka-Bluetooth. Saglit lang. Bluetooth muna natin. Bluetooth. Okay, para po sa lahat. Bigyan ng jacket yan. Ay, habi na. Ulitin natin. Napakanta ako tuloy. Madaling araw na.
Sana all pogi. Oo, sir. Kailangan. Sabi nga ni Kahimo, di ba? Sabi nga ni Kahimo, be confident in yourself. Sabi ni nga, di ba? Kahimo, tama ba ako? Balaga. Lahat yan. Confident lang. Tumatawa si Kahimo. Pati si Saint TV Vlog. Sige, Saint TV Vlog, ikaw na po. Ayan. Salamat sa mga palakpak dyan. Mega love shoutout po sa inyong lahat. And God bless everyone. Sibil, salamat Sibil. Para po sa inyong lahat. Pagkatapos po nito, host, baba muna ako. Ako din host, maghahatid pala ako. Para po sa inyong lahat. Bababa na rin tayo. Love you more than words. You will be the only one that I love for always, forever to cherish. I want you close to me and hold you each and feel good in my arms always. You are my sunshine. You are the reasons I pray for, and there's nothing one more. I need you. I need to have you in my life. I want you always by my side, now and for always. Whisper these words to me that we will always be together. Just you and me forever. I want to spend with you, baby, my whole life through. Every moment loving you. Always.
life, everything that I am. Always. Yan, maraming salamat po, host, Yan. sa aking Galing, galing, galing. Salamat sa pag-akyat ha. Sir, Sir Saint. Oo. Thank you, Saint TV, ah. Thank you. Welcome Salamat. po. Yan. Sa mga tumikit po, salamat ha. Nagdikitan kayo dyan. Okay. Opo. Ang lupit Sa ng lahat bisita mo, ah. Andiyan si Kong TV. Kong TV ba yan? Kong Al TV. Kong Kong Al TV. Dakala salamat ha, Kong Al. Kapampangan din yan, Kong Al TV. Kala ko si Kong TV eh. Sige Pero po, kung host. ano yan, kung... sige po. Salamat ha. Salamat po. Maraming salamat din po. Thank you, Saint TV Vlog. Okay, welcome, Malapit Kahimo. na rin ako mag-end na... wait ko lang si Kahimo. Ayun, si Kahimo kasi ang... Maglas na rin ako pagkatapos ni Luis. Sige. Baba Hindi na po nila ako. siya kakanta eh. hindi Mapapalo na ba? daw siya. Ikaw na ang susunod. Oo. Di Okay maglas lang. na rin ako. Okay. Salamat po, Saint TV Vlog. Ayan. Okay, maraming salamat din po. Bye-bye. Sa susunod po ulit kung available po kayo. Free po kayo sa channel ko. Libre. Host, walang problema po. Yes, apo. Thank you, Saint TV. Hope to catch you soon. Ayan guys, magpapaalam na ang ating main host at ako po ay maglalasong na dahil malalim na rin ang gabi dito. At malalim na rin ang umaga sa kanila. So salamat sa lahat guys nang nandiyan sa chat box. At sa lahat mga dumikit sa akin guys, balikan ko kayo isa-isa pagkatapos po ng stream ng ating main host si Edward. Para po sa inyong lahat. Stop the clock, it's amazing. You should see the way the light dancing off your head. A million colors of hazel, golden and red. Saturday morning is fading. The sun reflected by the coffee in your hand. My eyes are coughing, you gaze over again. We will love drunk, waiting on a miracle. Try to find ourselves in the winter snow. So alone in love, like the world has disappeared. Oh, I won't be silent and I won't let go. I will hold on tighter to the afterglow, and we'll burn so bright till the darkness softly clear. Oh, I will hold on to the afterglow. Oh, I will hold on to the afterglow. The weather outside is changing. The lips are buried under 6 inches of white. The radio is playing iron and wine. This is a new dimension. This is a level where we're losing track of time. I'm holding nothing against it except you and I. We will love drunk, waiting on a miracle. Try to find ourselves in the winter snow. So alone in love, like the world has this
disappear. Oh, I won't be silent and I won't let go. I will hold on tighter to the afterglow, and will burn so bright till the darkness up be clear. Oh, I will hold on to the afterglow. Oh, I will hold on to the afterglow. Oh, I will hold on to the afterglow. Thank you po. Palipad si Gem Builder. Sapon Gem, salamat. Yan siya yung guest singer ko, ano, brother Kahimo. Siya, ayaw niya pa atang umakyat. Busy pa daw kasi daw natutulog. Apon Gem, maraming salamat Apon Gem sa super sticker mo. Ayan, Kahimo, ay pwede ka na, ano, kaya mo pa ba? O, sige, Okay na, mag-ano ka na, outro ka na. Paalam na rin ako. Ayun guys, thank you sa inyong lahat guys at sa mga dumikit sa akin, balikan ko po kayo. Maraming salamat po main host sa pag-invite mo sa akin dito. At Yes, may kalam always, shoutout po always. sa lahat ng nandiyan sa chat box. Hindi ko na po kayo isa-isahin. So thank you Yes. guys, thank you very much. Hope to catch you soon. Have a good day and goodbye sa inyong lahat guys. Thank you, main host. Thank you ha. Salamat brother Kahimo. Thank you po. Salamat. Soon ay ano, next time aakyat ka ulit. Ayan. Apo Ronel, salamat ha. Apong Gem Builders, hindi ka na talaga kakanta pong Gem Builders. Hinintay pa naman kita. Sayang naman apong Gem mo. Napapakamot na lang ako sa ulo. Ayan. Apo Ronel, salamat. Christian, salamat Christian ha. Sorry, salamat sa pagbisita. Buti gising ka pa. Mag-alas 2 na, ano, Christian. Diba? Apong, sino pa ba yung mga nandyan? Baguio Boy, salamat Baguio Boy. Si Ma'am Abigail. Kaya pa ba Ma'am Abigail? Pwede pa tayong, kung kaya mo pa, patapusin natin ng mga 5:50. Pwede pa tayong, kulang pa ng mga 30 minutes kung kaya mo pang umakyat. Ma'am Abigail, magaling kumanta to si Ma'am Abigail. Sino pa ba? Si Kong Al. Salamat Kong Al ha. Salamat sa Pedro. Salamat Pedro. Ayan si Pedro. Si Sibyl BG. Ayan. Si Christian. Salamat sa pa-member mo. Soy Christian sa pamember mo. Sa'yo lang ako, Apo Ranel, sabi ni Gem Builders. Salamat, Soy Christian. Ayun, paki-subscribe niyo po si Apong Gem Builders sa lahat ng mga hindi pa nandyan. Ma'am Abigail. Kaya pa ba Ma'am Abigail? Kung kaya mo pa, pwede ka pang umakyat. Kahit mga, mga 3 song, 4 song, mga ganyan. Gem Builder, musta po? Sabi mo, pasyal ka sa bahay ko, sabi ni Apo Ranel. Wala bang last song? Sige, try ko. Mag-last song ko pa ka, no? Sige, last song tayo, guys. Bigyan natin si Apong Gem Builders. Sa Apong Builders, di ba, ikaw nagpa-set nito, sabi mo, kanta ka. O kaya sinet ko, instead na pangat program, di ba sinet ko siyang pang kantahan. O sige, ito na lang. Paborito ko rin to. Mababa na lang kasi oras na rin dito. Okay, yan. Pangantayin natin. Ito na lang. Bicolanong OFW, may shoutout po sa iyo ko. Soy, congrats and God bless. Salamat. Bicolanong OFW, may jacket po ba siya? Dali lang, get natin yung jacket para lang bago ako kumanta. Ayan, may jacket na po kayo. Ayan. Ito na yung last song ko guys, para po sa lahat. Ewan ko kung makaka-relate si Apong Gem dito. Last song na talaga. Yeah. Only fool
see if I can help falling in love with you. Maraming salamat po sa lahat. Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life too, where I can help falling in love with you. Like river flows surely to the sea, darling, so it goes. Something are meant to be. Bicolano OFW, salamat po. See my hands, take my whole life soon, where I can help falling in love. Eddie, wow. With you. Baggy boy, salamat. Christian, na yung pala subscribe sa Christian. For I can help falling in love with you. Ayan, maraming salamat po sa lahat. Ayan. Baggy boy, maraming salamat, Baggy boy. Eko tayo, talanggalin natin yung eko. Last song na yun. Okay. At ako'y mag-end na po. Maraming salamat po sa lahat ng mga umakyat kanina. Si The Vlogger Wannabe. Ay ang aking bisita po ay hindi umakyat. Dahil natutulog po ang kanyang boses. Ayan. Puranel, salamat. Tres Morales. Sino pa ba? Si Kahimo, salamat. Si Koyang Blood. Si Mr. J. Apon J. Si Daddy and Luis. Salamat. Salamat. Sino pa ba yung hindi nakalimutan? Daddy, Mami The Vlogger Wannabe. Salamat. And Christian, salamat sa iyong pa-member sa Pogi. Ayan, Pogi 1. And salamat po kay Gem Builders. Ayan, ang ating super chatter na ating guest singer na hindi po umakyat. Maya Paabak kay Ryzen. Ayan, good morning po daw. Sabi niya, Maya Paabak po kay kanya. Saka si Saint TV Vlog. Salamat po, Saint TV Vlog. Sibyl BG, maraming salamat Sibyl BG. Ayan, salamat din po. Ay, kay Ma'am ano pala, kay Ma'am Abigail. Maraming salamat po Ma'am Abigail na mga napakagaling na kumanta po. Sana bukas po meron po akong pangat program. Ayan, same pa rin yung oras, 8:30 or alas 8. Ang aking Apon Gem, kaya pa bang kahit mga tusong lang Apon Gem? Hinihintay ka dito, oh. Di ba? Okay, Puranel, salamat Puranel at saka kay sa mga lahat ng mga naka-BG diyan, si Bill BG, si Pedro, ayan si Alone, ayan si baba, si mga pumunta kanina lahat na guys. Hindi ko na kayo isa-isahin, sobrang dami. Bicolano, salamat po Bicolanong OFW. Ako na yung mag-end na po. Maraming. Ano ba na? Host next time akit ako. Sige po, maraming salamat po Ma'am Abigail. Basta pag po kayo mahiyang umakyat dito sa live ko, lahat po kayo, guys, tamsakan nyo muna po si Christian. Sige, Christian, ano tayo natin. Abang may oras pa, 5:30, ano ba lang, 5:32. Tingnan natin. 5:32. Kaya pa ba mga umakyat dyan, mga tusong, pwede pa po. Lasta. Apon Gem na naman last. Apon Gem. Ayan. Christian, okay na Christian. Blacklist Protocol. SM Mall of Asia. Okay, wait. Okay, may kakanta pa. Last song, happy na. Apon Gem, may aakit pang isa. Tignan mo to kung okay. Ma'am Abigail, dito ka na Ma'am Abigail. Kahit mga tusong lang, okay? Para marinig naman niya, ni last song pa daw, sabi ni Apon Gem. Akyat na po. Ayan, ipin ko ulit yung kay Sige, Soy, ibabake.
check lang natin ha. Apun Jem, pota palmuranda katagay ni. Oras na rin kayo ni Apun Jem. Alas 2. Ayan. Baba ko muna po si Christian. Saan na ba si Christian? Ito na. Umakyat na si Ma'am Abigail. Salamat Ma'am Abigail ha. Umakyat ka pa Ma'am Abigail. Yan. Mute na ako Ma'am Abigail. Abigail, are you still there? Ay, sige. Akyat uli, wait lang. Kahit pangatusok lang. Abigail, okay na ako. Thank you so much. Mag-end ka na, host. 2 songs. Magla-last 2 songs. Sige, ako magla-last 2 songs. Jim Builders. Ang laki ng bahay ni Jim Builders. Sana binalikan ako ni Jim Builders. Balikan mo ako, Jim Builders. Charot. Yan. It's adventure time. Oh, no. Ayan, para sa 9 million dyan sa baba. Gaganda talaga. I know that she's waiting for me to say forever. I know that I sometimes just don't know how to tell her. I want to hold and kiss her, give her my love, make her believe she doesn't know. She doesn't know. You're all I need beside me, girl. You're all I need to turn my world. You're all I want inside my heart. You're all I need when we're apart. You're all that I need. I know that she's always there when I need her loving. I know that I've never told her how much I love her. I see her face before me. I look in her eyes, wondering why she doesn't know. She doesn't know. She doesn't know. You're all I need beside me, girl. You're all I need to turn my world. You're all I want inside my heart. You're all I need when we're apart. Say that you'll be there whenever I reach out to feel your hand in mine. Stay within my heart. Whenever I'm alone, I know that you are there. Pedro, andyan ka pa, Pedro. Salamat sa palakpak dyan, Pedro. Baguio boy. Nagalap shout out. Si Pogi, 27.
all I need beside me, girl. You're all I need to turn my world. You're all I want inside my heart. You're all I need when we're apart. You're all I need beside me, girl. All I need to turn my world. You're all I want inside my heart. You're all I need when we're apart. All that I need is for you to believe. All that I need is you. Thank you. Side B tayo, side B. Last song. Salamat. Yes, last Last song. song tayo, guys. Last Bigyan na ka-notify na ako. Sa mukha dyan ni Pedro. Pedro, atay dyan ka Pedro ba? Pantay lagi, di ka sumipot sa 25, patulpo talaga kita. Ay, nako Pedro. Para kay Pedro. You know our love is meant to be the kind of love to last forever. And I want you here with me from tonight until the end of time. You should know everywhere I go, always on my mind, in my heart, in my soul. Baby, you're the meaning in my life. You're the inspiration. You bring feeling to my life. You're the inspiration. Wanna have you near me? I wanna have you hear me say it. No one needs you more than I need you. And I know it's meant to see. So in love when we're together. Now I know I need you here with me from tonight until the end of time. You should know everywhere I go, always on my mind, in my heart, in my soul. You're the meaning in my life. You're the inspiration. You bring feeling to my life. You're the inspiration. Wanna have you near me? I wanna have you hear me say it. No one needs you more than I need you more than I. Wanna have you near me? I wanna have you hear me say it. No one needs you more than I need. You're the meaning in my life. You're the inspiration. You bring feeling to my life. You're the inspiration. When you love somebody till the end of time. When you love somebody, always on my mind. When you love somebody till the end of time. When you love somebody, always on my mind. Ayan. Thank you guys. Ayan, maraming salamat at mag-e-end na si host.
Yes, Next time ulit. maraming salamat po, Ma'am Abigail. Yes, walang anuman. At ako'y Wow bababa daw, na. sabi Maraming ni salamat, wow daw, Pedro. sabi ni Jen. Ano daw? Wow daw, sabi ni Jen. Sabi ni Jen. Ah, Hello, thank you, hello, Alon, Hello, Meteor. Abigail. Ayan, maraming salamat. Ay, Pedro! Punta ka talaga. Pagbantay ka. Hindi ka pupunta. Invite ko sila, no, kayo. Ipatulpo talaga yan. Jim Jen, baka pwede ka Builders. pa, baka pwede ka pa ni Ma'am Abigail. Baka kaya pa ni Ma'am Abigail. Salamat, Abigail. Ingat palagi. Ingat ka din, Pedro. Si Jim Galing Builders. naman. Pala, Jim, voice mo. Jim Builders. Anuhin mo ako, ha? Nadikitan mo na ako. Ang laki ng bahay ni Jim Builders. Galing naman pala. Nadikita mo na, Ma'am Abigail. Opo, nadikitan ko na si Jim Builders. Sana dikitan din ako ng Jim. Request ka po, Jem. Request ka po, Jem. Last kong Jim Builders, ano ba? Wag lang yung mataas kay aakit pa ako sa bubong. Pag mataas, akit ako sa bubong. Anong kanta, Jim Builders? O ako na lang pipili, Jim Builders, para sa iyo. Ano ba? Di ka alam. Ito na lang. Dikit na ako. Sige. Ito. Para sa kay Jim Builders naman. Kanina para kay ano yan? Kay Pedro.
na ako, Pedro. See you in my dreams, Pedro. Tingnan mo request niya na ni Bababa Jen na Builders. ako. Maraming salamat, Request niya na host. ni Jen Builders. Ano daw? Isgan daw. Isgan daw. She's gone. Ay, mataas yun. Ako. Oh, hindi niya kaya. Wala. Pipiyok hindi niya ako kaya. doon. Pipiyok na ako doon. Gym builders, wag naman yun. Pinaparusahan Hindi mo daw niya naman. kaya kung Jem. Hindi daw niya kaya kung Jem. Eh, di ko yun kaya. Ang taas nun. Baka paglasing ako, kaya ko yun. Joke lang. Hindi, mataas nga yun. Hindi ko kaya yun. Sobrang taas. Akyat pa ako sa bubong. Walang bubong dito. Charot lang. Next time, wag naman yun. Gym Yung builders. mga kanta mo, Ma'am Abigail, pampatulog naman. Sakto, pampatulog. Yung mga kanta mo, Ma'am Abigail, pampatulog naman. Sakto, pampatulog. Oo, patulog na eh. Patulog na rin eh. Kaya okay na yan. Sila, Mag-end gising. na si host, napapagod na si host. Nakailang oras na siya. 5 hours na. Sila, gising. Sige, Ma'am Ha? Abigail, mag-ahanda ka Okay. outro ka muna. Sige, Ma'am Abigail, mag-ahanda ka ng outro ka muna. Sige. Kayo po, mag-outro. Invite mo sila sa sa September 25. Invite mo sila sa sa September 25. Ayan. Baka pwede naman sa lahat invited sa aking upcoming GLS on September 25. Daytime yun, 8 a.m. dito sa Kuwait. Sa Pinas is 1 p.m. yun. Kasi 5 hours ang advance ng Pinas. Baka pwede naman kayo pwede kayong pumunta at makijam. 4 hours lang naman siguro yun. 3 to 4 hours lang kasi may trabaho din ako. Pwede magkaroon ng oras. Yun lang. Birthday mo yun. Maraming Birthday mo ba yun? Sabi mo. salamat. Sana Sige, Pedro Ma'am Abigail. makapunta ka. Maraming salamat Si po, Pedro Ma'am Abigail. nagpinag-init. Sana wag ka magsawang umakyat. Ayan, Thank you so yun much. lang. Maraming salamat, guys. Hope to see you soon. Maraming salamat po, Ma'am Abigail. Baka See you mag-LS host before mag-live. Birthday. Birthday. Sige, Ma'am Abigail. Birthday. Salamat po, Ma'am Abigail. Sige po. Sana wag ka Maraming magsawang salamat. Thank you so much. Bababa na ako, Pedro. Saka kay Gym Builders. Maraming salamat, guys. At ako bababa na. Good night. Bye, host. Bye, everyone. Keep safe. September 25. Good night. Good night. Good night na pala. Ayan. Maraming salamat po sa lahat, guys. Ayan, Ma'am Abigail, thank you so much. Ayan, mag-i-end na po ako, guys. Maraming salamat po sa lahat ng mga Apon Gem, salamat Apon Gem Builders sa palipad mo. And also kay Christian sa pa-member. And sa lahat po ng mga guest singer ko for today, maraming salamat po. Hindi inaasahang pagkanta talaga itong LS ko ngayon dahil ang singer po natin ay si Gem Builders. Ayan, bye Kapogi. Apon Gem, next time kanta na ka Apon Gem, Pagaling kami kanta Apon Gem. Diba, Apon Gem? Sabi ko, iset ke, magkanta Apon Gem ako. Kaya pa mo sinabing lagi ko nilang magkanta. Sabi ko, special singer ya ako. Thank you so much, guys. Maraming salamat po sa lahat and see you tomorrow. Mamayang LS ko, mamayang alas 8:30 po ng hapo ay gabi. Paalam po, Apong Pedro, salamat Apong Gem Builders. Next week, yun na naman na Apong Gem next week, basta PM mo na ako Apong Gem kung kailan ka talaga, sabihin mo lang sa akin para i-schedule ko. Maraming salamat po sa lahat and more night.